kwento ng mga gwapo. Ngayong bago na ang mundo, mas humirap ang goals ko. Kaya yan with Enervon Active because it has 12 immunity and energy power-ups. Bagong mundo, ready ako! Comeback Active, powered by Enervon Active. Unilab yan. Dami ko ng sakit na napagdaanan. Dami ng solusyon na subukan. Pahid-pahid. Bitin sa akin pag nawala ang init. Asus! Pahid ulit. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR, takos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Kung pwedeng laban na sa isang alaksan. Ha! Manny Pacquiao po, mandirigma. Isang alaksan, takos ang laban. Alagang Unilab yan. Express your online business. Express your online business. When you look inside a JanSport backpack, you see a story that started in 1967. Since then, our mission has expanded to helping protect our environment for future generations to enjoy. It's a work in progress, but just this season we've used the equivalent of 13 million bottles worth of recycled polyester in our most popular backpacks. When you look inside a JanSport pack, you see our commitment to this brilliant blue planet we call home. And we're just getting started. We could be the last generation to save the world. Together we can protect and conserve species and their habitat. Because together,
Anything is possible. Together possible. Welcome to Mobile Legends! Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we achieve more, yeah. For the Mobile Legends All-Stars. Together we This is the series we've all been waiting for. Marami nakasalalay sa seryeng ito. Welcome back sa MPL-Philippines Season 7 presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up on your passion and achieve that double GG with ang mananalo sa mythical raffle draw. There you go, nandiyan ang inyong MLID number. So kung isa kayo sa mga nanalo, isa sa 10, congratulations! Meron kayong mga in-game prizes, kailangan nyo lang hintayin ang mensahe ng Moonton sa inyong Mobile Legends app. So grabe talaga ang ating mythical raffle draw. Siguradong matutuwa kayo sa ating mga papremyo. Ito naman ang ating bagong QR code sa new mythical raffle draw. I-appear right over there. Sagutin ang ating mga katanungan doon para manalo kayo ng mga in-game prizes tulad ng mga nanalo kanina. Good luck sa inyo. And next Sunday, ma-announce yan. Siyempre, meron din tayong live watching rewards. Bagong QR code. Right over. Boom! First 30,000 kada game day mananalo ng ating treasure chest. Siyempre, gusto namin meron kayong reward just by watching. Meron din kayong 300 diamonds brought to you by Oppo A94. Live life at full speed with the all-new Oppo A94. How do you live your life at full speed? Sagutin ang ating katanungan yan. Comment section below using the hashtag #LiveLife@FullSpeed. Kung paano nga ba, just like the way I talk, full speed at 5 random lucky winners mananalo ng 300 diamonds brought to you by Oppo A94. Kasama ko ngayon sa ating, well, possibly last series, si Nomad at si Rob Luna. Wait, Rob Luna, ikaw si Rob Luna. Rob Luna. Luna. Diba? Nahirit ko pa yun. Nag-wordplay si Mara. Naggrabe nga yung bars na binigay ni Mara doon. Pero masasabi ko lang dito sa last series natin for today, together we achieve more. Uy, uy. Together we achieve more, yeah. Sobrang exciting talaga ng ating susunod na laban. And this MPL-Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up on your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. MPL-Philippines Season 7 is also brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with the all-new Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos. MPL-Philippines Season 7 is also brought to you by Head & Shoulders. Put your game face on and finally say goodbye to those awkward #HGG moment thanks to Head & Shoulders. 100% dandruff-free and H-free. Now, max speed ang mangumpa. MPL-Philippines Season 7 is also brought to you by Master. Bring your clay game with the new Master All-in-One Clay Wash. Ito ang sikreto ng mga guwapo. Ang daming nakasalalay talaga sa larong ito. Bren Esports kontra Omega. So itong Bren, kailangan lang nila ng isang panalo para ma-secure ang ating upper bracket. Ang Omega, hindi sila pwedeng ma-sweep kasi ang execution, they're kinda inching, just right behind them. Yes, given for Bren Esports, kailangan lang nila ng series win. So, once they get it, sila na ang magiging top 2 or nasa upper brackets na sila for Group A. We're in for Omega nila. Regardless matalo sila sa series, basta makakuha sila ng isang win against Bren, masisecure naman nila ang upper bracket for Group B. And sobrang tensionado dito, hindi lang Omega, hindi lang yung Bren, pero pati yung execration. Kasi lahat ng pangarap ng execration ng mga punta sa upper bracket nakasalalay kung maka 2-0 yung Bren Esports. And yun yung gustong abangan ng mga tao. Ang daming fans at mga nagko-comment sa ating comment section na nandito na ang kanilang championship form. Ito ang Bren Esports.
Omega, may history etong dalawang to. Lalo na nung Season 6. Kung may edge ang Bren kontra Omega na kailangan nilang ilabas sa larong ito, what would that be? Well, for me, sa huling naging laro ng Bren Esports, wherein that was sa Work Oster Force, doon mo makikita yung the first blood si Carl TC, pero hindi na ito yung dating Carl TC na pagka ginulo nyo sa jungle, medyo magugulo yung kanyang laro. Mas lalo pang ang gumaling. Yun, and that's the only depth na nagkaroon siya. And for Omega, kung ano yung magiging edge nila dito, napatunayan naman na ito ng Bren Esports during the Grand Finals ng Season 6 and even sa M2. Sino nga ba ang sasabak ngayon mula sa Bren? Lusty, Rebo, Carl TZ, Few, and Flap TZ. Yung lineup na kinakatakutan ng karamihan before is still here. Playoffs contention form ang meron yung Bren Esports dito. This is championship contention form din sa entire lineup na to. So if anything, ngayon na natin makikita kung ano yung preview natin para sa playoffs. Yeah. This team needs to show everything they have para maka-enter sa ating upper brackets. Ito ang Omega Esports. Alam naman natin ang kakayahan ng Omega. They have what it takes to win. Mahihirapan ba sila sa larong ito? If anything, it's going to be a close fight, definitely. Yung case kasi sa Omega, kung yung Bren, sobrang mechanically gifted nila na sa micro pa lang kaya na nilang manalo doon. Sa Omega, pwede sila manalo pag nag-pay attention din sa macro game nila. Agree. And something interesting with the draft na ginagawa ng Omega ngayon ay yung glue na sila lang ang nakakapagpagana sa hero na to. Silipin natin kung sino nga ba maglalaro para sa Omega. Nandiyan si Kurt TZ, GZ, Heath, Kenji, and Toshi. Going back dun sa sinabi ko with Kenji's glue, kasi kung iisipin mo, no, GC talagang nasusustain niya na yung moniker niya na KDA machine. Nagpe-perform siya with any games na meron sila, even with the LPE match that recently have, napakita niya doon na kayang-kaya niya pang sumabay sa mga jungler na meron tayo ngayon. And ang pinaka-kicker nila sa mga naging previous wins ngayon dito ng Omega yung pagpasok ulit ni Heat sa main roster. And if anything, baka nga si Glue yung maging glue para sa entire team natin mamaya. Play on! Isa sa mga rason kung bakit talagang inaabangan to ng ating mga manonood dahil ito ang finals rematch. May chance ang Omega makuha yung revenge. Kasi yung Bren ang tumalo sa kanila nung Season 6 Finals. It's a close fight. Kung kayang patunayan ni Omega na they can edge against Bren, kasi kung nakita natin dito, it's all relatively even. Yung KDA, KPG, everything dito. Maliban sa unique heroes pick, kayang sumabay ng Omega sa Bren Esports. Yes. Yeah, kung titignan mo yung comparison natin, with the KDA na talagang literally na magkadikit. Pero siguro kung may significant kang papansinin dito, it's gonna be the turtle lane secured. Wherein, mapapansin mo rito, slightly Bren Esports, magaling kasi sila dun sa mga poke mechanics, wherein napapauwi nila yung mga nakakalaban nila, kaya mas mabilis silang nakakapag-secure ng objective, which is yung turtle. At talagang kailangan bigyang pansin sa laban na to. Nandiyan si Rebo at yung TZ Brothers. Carl TZ, yung micro outplay niya dun, yung 4v1 micro outplay niya just cements his legacy as one of the best junglers that we have. Talaga, no? Carl TZ is the key talaga to victory most of the time ng Bren Esports. Pero hindi lang, si Rebo sa si Flap, nandiyan naman sila, they are... ang galing nila mag-rotate na nasusuportahan nila si Carl TZ whenever it comes. They give him a lot of space as well. Yeah, this was mentioned even sa mga nagsasabi or nagbibigay ng mga information about Bren Esports. Si Flap TC, parang nag-shine siya bigla halfway ng regular season natin. He always, kumbaga nandun siya lagi kung saan kailangan siya. May Z Brothers din ng Omega na kailangan bigyang pansin, pati na rin si Kenji. Well, for this trio na makikita nyo sa inyong harapan mga kaibigan, courtesy, this was mentioned by Leo na underrated. Pero kasi, lalo na sa laro niya kahapon, yung Selena gameplay niya, wherein na parang may magnet sa mga kalaban nila. Ito yung hindi mo pwedeng basta-bastahin eh. Courtesy, ang dami ng, iba't ibang role na yun natin siyang nakita. Pero lagi siyang nagsashine regardless of the role na tinitake niya para sa team. Tapos ang dami nyo rin pwedeng i-ban out kay Courtesy, pero kaya pa rin niyang maglaro kung ano man yung available sa kanya sa draft.
Pagtabihin natin ang dalawang junglers, the Z junglers, Carl TZ and Hajizi. Basta may Z, tingin Basta ko. may Z. Basta may Z ka sa dulo, alam mo na magpe-perform ka all throughout the game. But kidding aside, papansinin mo rito, in terms of MVP, Carl TC, it also shows din sa gameplay din ng buong team eh. Kasi in terms of Bren Esports, talagang in particular sila with Carl. Talagang napoprovide ni Few and ni Lusty talaga ng space. That's one of the reason bakit laging nag-MVP si Carl TC. Meanwhile, dito naman sa side ng lahat sila all throughout, para regardless kung sino makakuha ng kill as long as masecure nila. And Haji, gustong-gusto niya talaga makisama sa laban as much as possible. Di kumpara kay Carl TZ dyan. Ito naman ang lane prediction natin. Ayan. Yung highlight natin is the TZ rivals, the Z rivals Yes. pala. Pero kailangan natin i-focus yung attention natin dito sa side lane kasi I feel like yun yung main point ng turnaround ng buong laro. Makita natin si Flap versus Kenji. Tingnan natin kung magkakaroon ng Khalid versus Glue. Tingnan natin si Rebo on the bottom lane. Tingnan natin kung makasabay siya. Yung side lane talaga yung gusto kong i-highlight dito eh. Yes. Kasi yun yung importante. Tignan din natin kung ano ang makukuha natin sa ating player cards. Ayan na Ito naman. na. Palit yung makuha. Ang daming tatanong, how do we get this? Paano nga ba? Nabibili ba to? Ito, makukuha niya sa ating mythical raffle draw during playoffs, which is gonna happen a week and a half from now. So, napaka-exclusive po ng ating player cards. Some people are trading, some people are... Ito naman, Kyrie. Yan, Uy, nandito si feeling ko Kyrie. Huwag niyo magkaka-foil na naman to si ibenta. I-keep Mare. niyo to. Very valuable. JP. Hate. LPE. Uy, foil. Yawi. O, nasan na dyan yung mga Yawi fans? Yawi, mga idolo. Okay na. Mga idolo That's talaga. why. Ito. But wait, there is more. Mag-open pa tayo ng isa pa. Isa pa. Si Imba DJ. Yan. Ito si Lancy. Uy, Bren, is this a sign? Premonition? Dexter. Ayan. Another foil. Uy, Yawi ulit! Wow! Yawi! Ba't palagi kita nakikita? So once again, kailangan nyo lang manood at sumali sa ating mythical raffle draw and follow all their social media pages. Alam ko talaga nag-aabang na tayo dito sa ating last series, possibly, of the day. Kaya ngayon, sasama na tayo ng ating mga shoutcasters, anchor and analyst. Pasok! Ang dalawang team na nagdala sa atin sa M2 World Championship ng representasyon, ngayon sila ang pinakahuling laban dito sa ating regular season. Possibly, MPL Philippines Season 7 is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Double up on your passion and achieve that double GG with Smart Double Giga Games. Welcome to the Caster's Desk at ako pa rin ang inyong magiging anchor for this series. Ako si Butters, kasama ko si TDZ, ang inyong magiging analyst. Sup? Saktong-sakto. Exciting? Parang ano to eh. Parang ano to dong. Umulit yung Season 6 natin na Grand Finals. Ito yung bawi ng Omega against Bren Esports. And speaking of bawi, as we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face masks and face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let us all do our part to stay safe and help stop COVID-19 para makabawi na tayo dito. And Thads, TDZ, kung ano man, Bren Esports versus Omega. Oo, man. In a best of 3, and ang daming nakasalalay sa series na to. Sobrang dami. Dito natin makikita kung magkakaroon ba tayo ng tiebreaker mamaya. And also yung outcome na magiging standing sa atin for the teams. A lot of things are hanging in the balance para dito, and just one win for Omega. Just one win. Isa lang. Isa lang. Isa lang ang Isa kailangan lang. ng Omega, men. Could make things worse para doon sa nasa Group B, and na 2-0 will take us to a probable tiebreaker for the side naman ng Bren Esports. Madaming possible na mangyari. And napaka-importante itong laban na to, and given na ito yung pinaka-last game or last series, possibly napaka-fitting netong series na to. Yep, indeed. At nakikita natin kasi possible pa na magkaroon tayo ng tiebreaker, and yung tiebreaker natin is a best of 1. Diba? So, I think it is really crucial para sa dalawang teams natin ito kung sino makakuha ng mga puntos, at makikita natin yan mamaya-maya as we head into the draft later. Pero napapansin ko, men, it's all about the preparation eh. Kumbaga, alam na ng dalawang team yung galawan nila ever since. Nakapag-aralan na rin ng dalawang teams kung paano mare-resolve ba, kung paano makakuha yung win against the other two. Then again,
TDZ, ang pinaka-importanteng bagay dito is these two teams nagising na sa kanilang pagtulog. Sila yung dalawa nagrepresenta sa atin sa M2 World Championship at pareho tong dalawang to na nakapagpahinga, nakapagbakasyon, and pareho din silang hindi nahanap yung footing nila or rhythm nila maaga into the tournament. Now, these two teams, nagising na sila sa second half. Bren Esports looking as dominating as ever sa mga nakukuha nilang wins. And for the side of Omega naman, they're on the top 2 spot. Sila ang talagang nakapwesto muna doon ngayon, and tingnan natin kung paano mag-play out etong series na to. Pero men, napapansin ko Bren Esports, diba sabi mo natin kanina na para silang waking dragon na nagising bigla nung half season. So kumbaga parang on na roll na sila ngayon no? Nasa kanila yung momentum, well, they have to get those points, nasa kanila rin yung pressure, pero Omega Esports, looking at their previous performance, talagang consistent yung galawan nila ever since. Alam mo ba, for the very first time sa MPL, nakita ko yung mga players natin naging sobrang relihiyoso. Oh! Dahil lahat silang dadasal, please pakibigyan po ng ganitong kalakasan si ganitong team para po pasok na kami sa upper bracket. Ito din Bren sumagot, kaya po namin to. Lord, kaya po namin to. Sana po mapanalo po nila. Lahat sila ay naging relihiyoso, and alam mo Tads, okay na maging relihiyoso ko ngayon because today is a Sunday. Tama naman. Ilang beses nakita natin si Lord yung tumapos dun sa main inhibitor kanina sa mga series natin. Kaya tingin ko talaga it's a Sunday, and we will see kung sino nga ba ang aangat after this series ito. Let's head on to the draft, and this draft is brought to you by Smart. Bren Esports, Omega Esports. Parehong may esports. Ibig sabihin ba magpinsan sila? Posible. second cousin. Kaya gusto ko sa'yo. Yan, sinasabi ko sa'yo, Ters. Bren Esports batting out the Popaling Kupa, Diggy, and the Eve. While for the side naman ng Omega Esports, Barats, Benedetta, Selena, at yung Bren Esports dito, Tads, nag-start sila sa isang Johead pick. Johead pick, nakikita natin yan ever since, highly contested yan when it comes to bans and picks. The reason is yung jungle control na pwede niyang ibigay, and also the capability to disposition one target sa enemy team, which is really crucial. Ang ganda ng startup dito ng Bren Esports, also removing the heroes na laging ginagamit ng Omega Esports such as Eve and also the Diggy. Hindi naman siya yung mga team sa may hilig sa feeding Diggy strat, pero effective pag nasa kamay ng Omega, Ngayon, Ling na nakuha, well, Haji, nagliling talaga to Oo. And Heath, masaya siya dito sa kanya Matilda pick. Pero yung Bren Esports, walang patumpik-tumpik, Pakito, tsaka Lance. Tol, kumbaga yung Lance na naman dito ni Carl TZ is pinakita agad as a good starter sa side ng Bren Esports. Doon may kita talaga yung yung hindi natin kailangan magpatumpik-tumpik pa. Kailangan din tapusin to kaagad. Nilabas na kaagad ng Bren Esports yung Lancelot. But let's see what will be the reply of Omega Esports here. Mukhang nilabas nila si Glue. Ito yung sa mga team na gumagamit talaga ng glue, and considering na meron nag-soak dun sa may pinakaharap na heroes for the side of Bren Esports, madali siyang makakuha ng target dito na mahuhuli niya ng kanyang mga skills. Grab lalo. Pati kung tutusin, once na nagkaroon ng opportunity dito si Glue na ma-take down or makakuha agad si Pakito or kung sino man target ng Omega Esports, mas madali nilang makaka-burst. Kasi with the mobility na pwedeng ibigay ng Matilda and also with the poise dito ni Ling, ang bilis makaresponde. So, it's all about pick-off yung sa first three picks dito ng Omega Esports. Alam mo, ginagamit ko si Glue Ano man sabi ko lang sa kanya, napakalakas yung mag-zone. Yung anong part doon? Yung bomb. Yung bomba niya, tsaka yung grapple niya dun sa bomba. Na given the idea na kapag tinamaan ka, masastun ka for a minuscule amount of second, tapos para mangyayari yung bomba pa, pagka sumabog yun, marurot ka pa. So, ang daming ways para humuli ng members dito sa side ng Bren Esports. And at the same time, kapag ginamit niya yung grab pa, yung possibility na mahatak ka sa isang malayong lugar at ma-isolate ka doon mismo sa may laban at ma-divide yung laban, napakalaking bagay din para sa isang Glue. Totoo yan. Pati yung territory, sabi mo nga kanina, yung bomba, parang sobrang laki niya. Kumbaga, almost half ng isang lane, kaya niyang i-occupy. So, naninegate agad yung mobility ng Bren Esports dito. But look at the bans here. Ters, Esmeralda, tinanggal ng Bren Esports. Tingin ko isa rin yung
na kailangan nilang pang-control eh. Kasi hindi mo kailangan mag-rely dun sa Tempest of Blades ng Ling para makakuha ka ng CC. They need to get another hero na pwede mag-supply sa sidelines na merong CC, which is the Esmeralda. Farsa and Eudora ang tinanggal ng Omega Esports. Ayaw nila ng Jawhead Eudora combination na kapag ka na-ejector ka, may lightning arrow, tapos burst ka agad. balik ka na lang sa sunod. Oo. Waiting ka ng mga 30 seconds. Waiting ka ng mga 30 seconds. Oo, Ganun talaga yung combination nila. For the side of Bren Esmeralda, ang una nila tinanggal and they're taking their time. 9 seconds in the timer at Angela ang hindi nila ibibigay. Napakahirap nga naman nito considering the fact pa na meron silang Ling. At yung Ling na yan, mas magiging aggressive at mas magiging confident sa mga plays na gagawin niya. Men, alam naman natin kapag bumabayan si Ling sa kanyang jumping technique, yung mobility ng Anong Angela. tawag sa jumping technique? Depende kasi yan, tol. Depende kung sino gumagamit ng Ling. So, alam mo naman, mayroon jumping spider, di ba? Mayroon mga running rooster, di ba? Mga ganun. Pero men, kicking fish. Isa pa yan. Pero men, may mapapansin mo pag bumaba siya dito, parang standard na lagi natin nakikita, Angeling combo. No? Parang tinatanggal agad ng Bren Esports yung ganung mobility, yung power spike ni Ling na okay, sige, kailangan mo natin maghintay ng around mid-game para makakuha siya ng talagang stable na power spike sa side ng Omega Esports. Bren Esports, last 2 picks, Omega. Nag-formulate na sila ngayon sa mga possibility. Bren goes for a Kagura and then Alice. Okay. Backsides. Kumbaga parang access sa backsides dito ng Omega Esports. Alam naman natin na kung sino yung magiging last pick ng Omega Esports, siya yung magiging mage, which is really important sa side ng Omega Esports. And having that capability na mag-deal ng damage sa backlines kaagad. Again, sobrang bilis ng doon. Semi-umbrella, open, plus yung flowing blood dito ni Alice, magiging open ka agad. And at the same time, ang talino ng Alice pick na ginawa dito ni Bren Esports. Kasi yung glue, yung mga chuplets yan. Mga chuplets. Yung mga chuplets si glue, mga gluplets. Gluplets. Pwede niyang gamitan ng blood oath yun eh. Oo, makukuha agad siya ng HP. Makukuha niya HP. Ganito kasi yon. Kung alam nyo kay Claude na yung Art of Thievery, kapag tinama mo yun sa glue na may kasama siyang mga gluplets, 10 stacks agad. Max ka agad. So, ibig sabihin, natatamaan yon and there's a possibility na natatamaan din yon nung mismong ultimate ng isang Alice. Omega, heading straight for Harris. Ito yung sinasabi kanina ni Midnight na subsidiary core. Na secondary core siya na if ever man na hindi gumana yung Ling or gumana man yung Ling, meron pa silang isang klase na damage na pwedeng pumasok at pwede mag-outplay or mag-out-damage sa Bren Esports. That's true. Pati nakikita natin talaga Harith on the gold lane Once na nag-reach niya agad yung level 4, yung Zaman Force naging available kaagad. Again, yung Chrono Dashes. Siguro kapag nakakuha siya ng dalawang Azure Blade, which is not possible kasi nasa gold lane nga siya, mas mabilis niya ma-take down yung mga turrets. At yun yung hinahanap ng Omega Esports na momentum on tempo para maging aggressive at ma-enable kaagad yung Ling as soon as possible. This is Bren versus Omega, ladies and gentlemen. Game number 1, probably the most important game na meron tayo ngayon. Papasok ng MPL S7 playoffs. Mainit na mainit. And this is going to be the Celestial Palace para sa last possible series. Yep. At makikita natin Bren Esports kaagad. Nakikita natin na more on clearing the middle lane kaagad. And also going for the Lito Wanderer. Ang ating star matchup, Hajizi and also Carteezy. Sabi nga ni Rob kanina, pag mayroon tagang TZ sa huli, talaga makikita mo na magpe-perform at yun ang posibleng mangyayari dito sa ating game. At nakita mo si Lasty dito, sinubukan niya talagang pumasok, pero si Heath, nandoon, yung Soul Bloom, hindi mo basta-basta pwedeng hindi indain yan eh. And Heath, yung ibang mga Mathilda users, gumagamit sila ng Impure Rage. Pero si Heath dito, ang kinuha niya naman is Avarice. Well, making it easier for him to get that power spike. Nakita naman natin yung Soul Bloom, napakasakit. Pero nice control dito kay Lusty, ejecting that orange buff. Pero syempre makukuha pa rin siya ni Hajizi. But going back as I was trying to say, Avarice napalaking bagay niyan para dito sa Matilda because of that power spike. Yung Soul Bloom kasi napakakating yan
into the early game. At kapag nakakuha agad siya ng Holy Crystal on top of that, that will, again, cement yung advantage na pwedeng mangyayari sa side ng Omega. Ito naman ginagawa ni Kenji dito kay Flap. Nilalagyan niya lang ng bombs para kahit papano ay hindi makapag-advance dito yung Pakito. And look at the damage output ng isang glue sa isang Pakito. Kumbaga, pwede niyang laruin yung waiting game Nalapag lang siya bomba. Kapag nalapit doon si Flap ng onte, pwede niyang hawakan yon at lumapit doon, mapasabog yon, ma-root, masastan, at everything na kailangan na ng isang glue para bawasan unti-unti yung Pakito. Tama ka dun, Ters, kasi kung tutusin sa matchup, si Pakito kailangan niya munang dumikit para makakuha ng lifesteal, para makakuha ng damage. Pero with the skill from glue, kaya niyang i-zone out at kaya niyang mag-deal out ng damage in the wrong range. At yun yung importante sa early game. Ma-disable mo agad yung offlane since dun mo una mag-respawn yung turtle, which is nag-respawn na nga. First time na nakita natin tong lapu-lapu sa may mid lane, ginamit to ng signal. Ngayon, Omega naman ang kukuha niyan. Carl TZ, tinalon siya dito ni Lapu. And look at that, retribution! Mapupunta pa rin kay Carl! And this, Curtizy, niyakap nila, Pakito will just go down as well in the process. Pero magkukuha siya ng 2 kills for that certain skirmish. At panalong-panalo doon, ladies and gentlemen, in my opinion, yung side ng Bren Esports. Totoo yun, Ters, kasi bukod dun sa kill, 2 for 2 yung exchange nila kanina, pero yung additional gold na binibigay ng Turtle sa lahat ng members ng Bren Esports is a big deal. Masin natin, almost 400 yung gold na lamang dito ng Bren Esports, yun dahil dun sa Turtle kill. At medyo hindi nga lang naging ganun ka-effective yung Turtle buff, pero it's still okay. Advantage, yung mga small advantage ito sa early game will actually impact a lot when it comes to mid-game to late game. Narinig ko to dati, and 200 gold in the early game has more impact than 200 gold into the late game. Totoo yun, totoo yun. Kasi minsan, pag late game na, hindi na talaga factor yung gold Oo, and at the same time kasi, yung pag-build ng items mo, yung item progression mo into the early game, yun yung magdidictate kung mabubuli mo ba yung lane, maduduel mo ba yung lane, o mabubuhay ka sa lane. Totoo yan. Pati isang isang item lang might change the course of that skirmish. Kasi sabihin natin bumili ka ng isang HP item pero yun lang din pala enough yung damage nila. Circling Eagle ginamit para magkaroon ng kahit onting delay dun sa pag-takedown sa kanya. Pero si Few naging kalmado, sabi niya, sige, dito lang ako, babatuan kita ng pana pagkababa mo. Ay, ng payong, hindi pana, payong. Payong kagad. Well, almost parehas din naman. Medyo bumubo ka lang ng unti yung yung payong. Pero yes, given the fact that magandang save. Di ba? Parang pero well, kita natin dito si Carl TZ kumuha na rin ng kanyang ad potion para hindi ma-ejector dito ni Lasty. And going at the items mo ang napaaga ang brute force breastplate dito ni Flap TZ. He did not went for that yung lifesteal kaagad. So more of a sustainability and also a movement speed para lang makakaroon ng control dito sa side ng Bren Esports. And Flap magiging aggressive siya dito kasi nga may brute force breastplate siya and nakakuha siya ng double kill. Mapupunta na naman yung retribution kay Carl TZ. And Carl, nung nakuha niya, ginawa niya agad tads, umalis siya, alam niyang hindi nila kaya yon at that certain moment. Epas lang, no? Epas lang. Kailangan muna. Kasi nangyari na yung kanina Kumbaga parang hindi sayang hindi sayang yung turtle buff. Pero ito, another objective na naman na nakuha ng Bren Esports. Dikit pa rin yung ating net worth, but with the aggression na nakukuha ng Bren Esports and also given the fact na si Lasty with the jawhead, umiikot lang siya ng umiikot ng lane. Kapag walang buff na pwedeng makuha sa side ng Omega, pupunta siya doon sa may lane na kung saan nandun yung secondary core nga ng Omega. Now, doon sa may baba, merong switch lane na mangyayari dito for the side of Bren. Talayo nila si Alice kay Harriet. And as we all know, mas magiging aggressive si Toshi dito ngayon kasi nakuha niya na nga yung ultimate niya. Ngayon, yung Blood Oath, it's a good ultimate to have. Pero kasi ang magiging problema dyan, paano kapag walang ibang members dun sa side ng Omega na pwede niyang kuhaan ng buhay and at the same time yung minions din. Yeah, pati yung ang bilis kasi mag-push ng minions ng Harit Synchrovision, Chrono Dashes, pag mayroon pang Zaman Force, pwede niyang gamitin yun. Pero ang sabi ng Omega, okay, alam na namin yan, nahihirapan dito yung Pakito sa may top lane. Iikot din namin si Glue dun sa bottom lane. Habang umiikot nga rin man si Heath. Circling Eagle, ginamit na masyado maaga, pero dito, Ling will get 2 knockups
Mahuhuli na si Carl Tizzy. Uy. Lusty, tumatakbo, hindi kakayanin. Hajizi, the KDA machine, showing up sa laban na yon. Ang bilis agad ng movement dito ng OMG. Mapansin natin, isang circling eagle lang to start the fight. And then meron pang guiding wind na talagang mahahabol yung isang member dito ng Bren Esports. And with that, OMG, nakakita sila ng magandang opening, able to take down the tier 1 turret of Bren Esports. So, alanganin ka agad yung purple buff dito ni Carl Tizzy. So, kailangan at least mag-delegate sila ng isa pang hero dun sa may jungle area ng Bren, sa may top side, para at least bantayan yung next purple buff. Kaya mapapansin natin si Lusty na dun din sa may turtle area, near the purple. Ganun ka-importante yung next buff dito sa side ng Bren. Kailangan kasi nila ma-dictate kung kailan kukunin ng Omega etong turtle. Kung napapansin mo, si Carl wala pa siya sa area. Wala pa. Kasi kumukuha pa siya ng orange buff. Napaka-importante nito if you're Carl Tizzy, kasi nga hindi din ganun kaganda yung kill streak mo as of now. 3-0 si Hajizi, and that only means na mas marami siyang gold at marami siyang damage at his potential. And meron dito ang Bren Esports is probably dividing yung mismong laban. Kenji is here, Flap Tizzy lumalaban, and look at that, napaka-aggressive ni Flap. Pero magbaback off siya at that point kasi alam niyang hindi naman talaga niya punto na kumuha ng kill doon kasi gusto lang nila protektahan yung area ng turtle. That's true. Yung area ng turtle na nakikita niya mga kaibigan, lahat ng brush na nasa area ng turtle is important when it comes to positioning, lalo't meron ng objective. Pero si Flap Tizzy, again, taking its brute force breastplate to its full potential, magiging aggressive lang din siya dito. Habang naghahabang din si Hajizi, going for a target. Pero but few, ginamit niya yung kanyang yun yung overturn rather. Ang ginawa ni Curtizy doon, kinut niya yung wave sa baba, tapos pinilit niya si Ribo pumunta doon sa other side. Ngayon, nung 4v5 situation na, tsaka sila lalaban ngayon and they have the numbers advantage. Ibig sabihin nun, mapupunta kay Haji yung turtle mismo. Hindi rin nila afford na magkaroon ng skirmishes dun sa side na turtle buff kasi si Alice nandun din sa baba, naghihintay pa siya ng kanyang mga blood souls. Pero, with that disrupt from Hajizi earlier, naging play aggressive, naging confident yung Omega na sige, okay lang, medyo malayo out of position dito yung mga members ng Bren Esports, we should capitalize with that. And with that gain from gold, unti-unti na nakukuha ng Omega ang kanilang mga vital items. Holy Crystal, maybe sooner or later makakakuha na ng Holy Crystal dito si Toshi, and also the rest of the items for Hajizi. At mas nagiging malinis yung play ng Omega ngayon as compared dito sa Bren. Bren, ang dami nilang aggressive plays nung early game pero ngayon nagto-tone down sila kasi nakukuha na rin ng Omega yung items na kinakailangan nila. Siyempre alam naman natin, pag nag-reach tayo ng 10 minutes, nandito na most of the time yung start ng mga team fights. So getting that one item advantage against sa kalaban mo, ang laking bagay nun. And talking about items, Holy Crystal purchase na nga ni Toshi on top of that mystery shop. Pero with the movements from Bren Esports, they still waiting patiently na hindi mag-play aggressively. Kasi again, respecting the mobility of OMG, mas mabilis makaresponde yung OMG when it comes to skirmishes. OMG, Toshi, Heath, nasa area na naman netong Lord, and this is going to be a Lord spawn in just 30 seconds. Haji and the others, ang ginagawa nila, sinushove nila yung minion wave papunta doon sa second turret ng side ng Bren Esports. Ribo popping the ultimate, pero hindi yun enough para pigilan yung push. Men, ang sarap sa tenga talaga ng Blood Own, no? Boom! Parang senyalis na rin yun sa OMG na, sige, magsialisan muna tayo, nakuha na natin yung objective natin, mission accomplished. So, kailangan nating i-take down yung mga sarili nating buff, which is what they're doing right now. Lusty, nice attempt para ma-steal, pero di siya madidisrupt. Ito na, kinapitan na, dinala doon and flicker out! Curtizy, bravest warrior, ladies and gentlemen! At doon nabawasan ng isang miyembro yung side ng Bren Esports. 4v5, Ribo, half HP. Ang ganda nung ginawa dito ni Kenji. Kita mo natin yung kanyang grabing kanyang ultimate. Pinorse out niya lang si Lusty na wag kumulit dun sa may jungle area. Pero with that, one member lost para sa side ng Bren Esports. Mukhang humarang ka naman ng Omega. Flap Tizzy, nasa harapan siya dito ng side ng Omega, and yung damage output na na-deal niya doon sa may lane, hindi yun biro. Hindi biro, men. Hindi biro. Ang laking bagay nun. Pati with the current situation, Omega, sila naman ang nakaangat when it comes to net worth. 29k to 30.4, so 1.4k lead. Malaking bagay pa rin yan. And as we talk about the items, endless battle na kaagad, men, si Hajizi. Haji, kakuha niya ng DHS niya kanina. Ngayon may endless battle na. That is going to work wonders
against yung mga tanky members sa side ng Bren Esports. Ngayon naman, kung makikita nyo si Paquito, may brute force breastplate siya at meron din siyang bloodlust axe. Si Carl Tizzy naman, nakuha niya na rin naman yung Heptasis at yung Endless Battle. So yung damage output ng mga teams dito is good. And at the same time, si Rebo meron na din siyang Winter Truncheon. So that only means ang lakas na ng fighting capability ng Bren. Kaya yung Omega dito, nagiging maingat na din sila sa pagpili na ng laban. Yep, medyo nag-tilt yung axis sa dalawang side since nakakuha na rin ng mga items yung Bren Esports, sabi mo nga kanina, Ters, at yun din yung pinaghahandaan nila. Malaking bagay yung Winter Truncheon para kay Rebo para mag-soak siya dun sa loob ng fights since the Lord has been respond. Yung timer na naka-activate yung Blood Ode mo is really beneficial para mag-push back lahat yung Omega. Magkaroon ng space dito ang Bren Esports, and with that space, doon makakapasok si Cartizzi. Kenji, Curtizi sa gitna, walang mauuli doon si Rebo. Pero doon sa may taas, ito yung nagiging advantage ng Omega. Merong split push capability ang isang Ling na kailangan i-take account ng isang Alice. Yung talagang ginagawa ng Ling, no? Kapag nag-group up yung mga kalaban, okay, sige lang, kayang-kaya ko man responde ka agad eh. But that pressure na ginagawa ng Ling na split push, you're also forcing the enemy team. Pina-force niya yung Bren Esports na, okay, kung hindi nyo i-defend to, masisiraan kayo ng mga turret sa top lane. At yun nga yung nangyari. Tier 2 turret na wala na kaagad sa side ng Bren Esports, pero yung control pa rin ng Omega is naghihintay pa rin sila dun sa may Lord area. Pero men, kita mo naman yung galawan ng Bren Esports. Talagang kalmadong-kalmado. Alam nila kung ano yung mga power spikes nila eh. Power spikes wise, Bren, they are actually at the tip. Malapit na. Kayang-kaya na din nila i-take down dito yung Omega. At yung Omega naman, kanina pa sila nandun. Pero the fact remains, hindi nila ma-secure tong Lord para sa side nila. 12 minutes in na, this is a Luminous Lord, and this is going to be vital for both teams na ma-secure nila. Yep, makikita mo kung gaano kaingat at kung gaano pinapahalagahan ng dalawang members dito yung current standing itong Game 1. 3-6! 3-6 pa rin mga kaibigan. 13 minutes and 17 seconds. Sana all nga naman talaga, ano. Pati, kita mo yung ingat sa Lord. Mapapasana all ka talaga eh. Kaya, ang mangyayari, Bren Esports na lang ginagawa nila. Okay, mag-take muna tayo ng unting objective since nakikita natin yung Omega nag-i-stay din sa may Lord area. Now, Omega, ayaw talaga nila pakawalan to. Kasi alam nila at any given time, baka pwedeng biglang kunin to ng side ng Bren Esports. And it's all about territory as of now. That river is neutral territory at nagtataas ng mga sarili nilang flag dito yung Bren at Omega na parang atin to, mas may control tayo dito. So ibig sabihin, kung magpumilit sila, tayo yung nasa advantage. Ang laking bagay kasi nun. Kasi once na pinilit nung isang bagay, yung isang mag-force ng reaction rather, or rather skirmishes sa side ng Bren Esports, dun yung magiging advantage ng Omega. We're talking about crowd control. We're talking about the damage output na pwedeng iba to ng Omega. We're talking about the Zaman Force specifically. Again, ang daming pwedeng gawin na control ng Omega given the fact na meron silang Bravest Fighter, meron silang Raging Slash, and also he had GZ with the finishing kill. So, Bren Esports, kailangan lang nila makahanap ng isa pang magandang opening. At talking about opening, si Lasty ang magiging primary, yun ang magiging primary job niya para makakuha ng opening dito. Makapag-ejector ng isa, and also displace at least one target, or kahit si Heat or kahit si Kenji. Discipline play coming out from Omega. Kung napapansin mo, hindi tumatapak doon sa upper half ng mapa yung top lane minions ng Bren Esports. Kapag dumating sa punto na equal na, may tao na nagtitake time para kontrolin yon. Ngayon, bakit nga ba mahirap naging mahirap for both of these teams na mag-force ng isang Lord? Ang daming ways, ang daming good team fight capabilities ng mga heroes nila. And as we all know, Flaps, Kenji dito, pumasok na, grab, and Flap Tizzy, nilayo siya. Masyadong malayo dun sa may bomba, hindi siya mahatak pabalik doon sa may side ng OMG, Berserker's Fury. Mapapahawak na si Hajizi. And wala pa rin nangyayaring laban. Napakaingat, men. Pero that was a nice attempt para kay kay Heath na magkaroon ng at least ng zoning capability, and also kay Kenji. Yes, he is successful to use his ultimate, pero sobrang layo. Hinahatak ng Bren Esports na, sige, dito kayo sa may territory namin, sa choke point namin. Kasi with that space na ganung kaliit na pwesto, dun makakapitalize ng ng Bren Esports yung damage output nila eh. Ano ba yun? Meron silang yin yang overturn,
meron silang Thorn Draws, meron din silang Blood Ode. So, kaso, Omega, nire-respect din nila. Okay, wait, ayaw namin dyan sa pwesto na yan. Lord pa rin ang main objective namin. Ngayon, tumatagal na yung game. 16 minutes in, nag-online na si Ribo, nag-online na si Toshi. This is going to be interesting kasi itong dalawang to, they are the ones na may hawak ng late game potential ng kanilang sariling team. Jeezy on the other hand and the Lancelot. Alam natin si Lancelot nag-fall off yan pagdating nung 12-minute mark na kailangan, meron tayo stat dati na kapag ka umabot ng 12 minutes at hindi ka pa nanalo, madalas hindi na talaga nakakabawi ang isang Lancelot. Nagkakaroon na rin kasi ng mga items yung mga heroes, kahit yung mga mages, nakakapag-items sila for physical attack or for physical defense. Kaya naglo-load down, nagpa-pummel down dito yung power spike ng Lancelot. But we're not saying na talagang yun na yung pinakamagiging kaso. There are times na bigla na lang makaka-burst down ng isang lance katulad ng intended talaga na gawin sa kanya. And it's all because of the damage output na nagagawa dito ng Blade of Despair, Endless Battle, and Heptasis. Heptasis malaking bagay. Kasi, armor penetration, malaking bagay. Pati yung single strike niya ng isa every few seconds, yun yung possibility na pwedeng gawin. Yun yung magiging sagot ng Bren Esports against that power spike na pwedeng ang possibly ma-pull down because of the timers. Pero, Thurs, kita mo naman. Kanina pa naghihintay yung Lord, alagang-alaga. Lord nyo, pagod na. Kanina pa hinahatak ng mga team pero wala talaga nakakakuha. Kung titignan nyo sa upper part ng inyong screen, 0-0 pa rin yung mga Lord. Kanina pa siya pabalik-balik. Sabi Wala, niya, tol. sino ba talaga? Ba't ba kayo nandito? Parang pipili ako sa isa eh. Sino ba? Green ba o red? Nananahimik ako dito Uy, ang ganda-ganda ng pag-chill ko dito. Bigla nyo istorbohin. Pero yun nga ang magiging target dito ng Omega. Pansin mo, tol, ilang minuto nang nagsusok o tumatambay doon yung Omega sa may Lord area. Pero ang sagot ng Bren Esports, isang membro lang ang kailangan naming ilagay dyan. Si Lasty lang. Omega, Jeezy, sinusubukan nila ito ngayon. They know that they have the advantage kasi sila ang una nakapwesto. Yung payong malapit dun sa brush, pumasok dito si Kenji. And 12,000 HP para doon sa my Lord. Kanino mapupunta? Jeezy with the retribution. Lancelot will go down. At eto na yung laban na kanina pa natin inaantay. Si Pew yung next target dito ng side ng Omega. Haji with the jump. Kakayanin ba? Curtizy nandito for the finish. 4 members down for the side of Bren. Omega just losing Kenji in the process. At ito na ata yung GG push na hinahanap nila, Tads. Isang bigayang pagbigkas lang ang kailangan ng Omega dito. At hindi pa sila umihinto. Again with the Circling Eagle, nag-focus na agad sila doon sa main inhibitor. Omega wins game number 1. What a play para sa Omega, men. Kaya pala hinihintay. So sulit patience sa Virtue nga naman, sabi nga nila. No? Isang Lord take lang, isang magandang skirmish lang, isang magandang team fight lang, biglang nag-iiba agad ang flow ng laro. And that winning moment, ladies and gentlemen, is brought to you by Oppo A94. Yung winning moment na yun, yung pagbasag lahat-lahat, si Oppo A94 ang bahala sa inyo dyan. Now, what a game, what a series, what a back and forth. Para sila nagchachacha, para sila sumasayaw. Yes, men. Kasi yung nakita mo kanina, no, dun sa may Lord fight, dun pa lang, yung pwesto ng Omega, inipit nila kaagad eh. Sinandwich play nila kaagad yung Bren Esports eh. And also with the smart missiles na nangyari kanina sa side ng Bren Esports, hindi niya agad nakapitalize, hindi siya agad nakapag-ejector dahil dun sa lapu-lapu na isolate siya kaagad. A lot of things happened and yung lakas ng loob ni Jeezy na pumasok na lang doon at na-takedown niya si Carl, yun yung naging udyok para sa side ng Omega. Natapusin na talaga yung game and lakas ng loob nila. Wow. Kahit nga si Curtizy, hinabol talaga si Few. And si Few, kagura yun na merong flaker halos. So ibig sabihin nun, yung panahon na gugugulin mo para habulin siya, mahaba talaga, pero they did. And they got the win. Grabe pinakita ng Omega and it's a 1-0 favoring the side of Omega. And Bren Esports, they need to go back to the drawing board. Kailangan nilang hanapan ng sagot yung ginagawa ng Omega. Oo, kailangan taga nilang makontrol. Kasi kung mapapansin mo, ang bilis na mag-turn ng tide, no? From really passive, biglang naging aggressive and Omega nakakuha ng first move. And we have to throw it back to our analyst para sa kanyang punto per puntong explanasyon dito sa nangyari sa game number 1. Wolf, what's up?
You know, I can fairly remember yung game na binansagan na KDA machine si Had GZ at reminiscent to lalong-lalo na sa pagkakabuff doon sa Ling. Let's look into this game. My name is Wolf, your analyst, and the following post-game statistics are brought to you by Smart. 5-0-4 on this Ling. At talagang nag-flashback sa akin yung mga moments na binansagan na KDA machine si GZ noong mga previous season dahil sa kanyang malupit na galawan using the Ling. This time, however, iba yung naging konsepto ng Omega Esports. Parang hindi naman sila ganun ka-aggressive, pero meron silang ways para maging aggressive, and that will come from Mr. Fundamental himself. The Matilda na kinombine with a rather weird pick para sa isang mid lane lapu-lapu, but it all makes sense. Kasi kung titingnan natin ang mga members ng Bren Esports, hindi nila kayang i-withstand yung panggulat na nanggagaling mula sa isang mid lane lapu-lapu. Imagine the Kagura, maganda siya laban sa mga mages din. Kung mid versus mid at mage versus mage ang nangyayari, kunwari Kagura Lunox, pwede yun eh. But in this case, it's lapu-lapu, hindi enough yung burst, at pwedeng patayin ng isang lapu-lapu ang Kagura, lalong-lalo na pag maganda ang initiation. And then also to look at the Lancelot, for example, na maganda naman yung mga puncture, but once na nag-commit na siya at na-punish siya ng Matilda, pati ng lapu-lapu, dun siya mayayari. So, ang ginawa ng side ng Omega Esports, they banked on their punish potential. Hindi man ganun kaganda yung kanilang straight up na 5v5 collision laban sa Bren Esports. Dahil yung Bren Esports, maganda yung burst, meron silang Pakito, have the Lancelot, meron silang Kagura. Pag pinagsabay-sabay nila yan, kaya nila talagang maka-burst down. So, ang ginawa ng Omega Esports, medyo nag-bank sila dun sa early punish potential nila. So, what they did in the first turtle, which we will see later on, ay hinintay nilang makapasok muna yung mga members ng Bren Esports, tsaka sila pumalag. Imagine this, Ling, you also have Lapu-Lapu, meron pang Glue, na nakaka-wisit din talaga akong isipin when it comes to canceling all of those frontliners, lalo na sa isang dive composition coming out from Bren Esports. So to sum it all up, the draft worked in favor of Omega kasi alam nila yung strength ng kanilang draft. Kung isipin natin head-on collision, nagbangga yung dalawang composition nila, medyo papabor pa yan sa Bren Esports, lalo na pag sabay-sabay sila. Pero kung punishment ang habol mo, Omega Esports will have the advantage. Kaya nga naman din ay nagawan nila ng paraan. And we will see in the highlights kung paano nga ba nag-workaround ang Omega Esports para sila ang mas maganda ang punish. Nagsimula yan dito sa Turtle Fight, wherein the Omega Esports squad were able to just kill off the members of Bren Esports matapos nga naman yung Turtle Fights. At yung fact na nabuhay dito si GZ, that's also very good. Now, I love the last pick, Harith, mula sa Omega. Kasi parang kahit sabihin natin greedy ang composition ng Omega Esports, Harith plus Ling yan, wala naman ding hero na talagang kakakontest doon sa Harith. Like, onto the bottom lane, it's Alice and Harith na alam naman natin ay lalamang sa Harith eventually. Going in that favor for sure. Sabihin na natin yung Pakito and Johed, maganda yung kanilang contention potential laban sa isang Harith, but Omega Esports made it so na si Heath, pati na rin si Kenji and Curtizi are able to make Toshi farm. At lalo na sa Lord Fight na to, pinauna yung Bren Esports, biglang yung Omega, nakahanap sila ng magandang opening, and Curtizi onto the backlines, walang nagawa doon si Few. And even Curtizi, dahil all-in yung ginagawa ng Bren Esports. Imagine this, Johed, Pakito, Lancelot, Kagura, gusto talaga nilang sumalubsob dun sa mga members ng Omega Esports. And if you think about it, maganda naman yung idea. Kaya nilang burahin yung mga members ng Omega Esports kung tama yung kanilang execution. But Omega Esports, alam nila yon. At siguro nga naman dahil bestie nila tong tong Bren Esports, alam nila kung paano gumagana yung ginagawa ng Bren Esports. Heath, Mr. Fundamental, 1-2-8 ang kanyang performance, but a whopping 90% when it comes to kill participation. Methodical and systematic ang naging approach ng Omega Esports, at more than anything else, patient din sila gumalaw. Kaya nga naman, eventually, sila ang mas lumamang doon sa kanilang understanding ng kanilang draft advantage over Bren Esports. It's not over till it's over. Kaya nga lang, itong pagkapanalo ng Omega Esports ay napaka-importante sa kanilang placing sa upper bracket ng ating playoffs. And para naman sa'yo, kung gusto mo maganda rin ang iyong resulta for today, you can join the live watching rewards if you're part of the first
30,000 entries. May chance ka manalo ng skin worth 599 diamonds. All you have to do is scan this QR code or get into this link. And I bid you all good luck. It's game number 1. Tingnan natin kung ano ang magiging adjustments ng Bren Esports sa game number 2. Ipasa natin pabalik sa mga casters. Welcome back to the casting table, mga idolo. And now we are back para dito sa game number 2. Now, ang daming binatong points ni Wolf, and what are your thoughts on that? Tingin ko, men, yeah, I completely agree dun sa may mga puntos niya na talagang magiging patient Ilang yung points? dalawang teams. Mga dalawa. Ayan. Mga dalawa. Diba, lahat technically, kidding aside, ladies and gentlemen, nakikita mo dun yung yung persistence ng yung dalawang teams. Ginagamit nila yung kanilang mga strengths well to its full potential. Kaso, dun nga lang sa may match-up ng early game pa lang. Sabi nga ni Wolf kanina, yung sa may lapu-lapu against dun sa Kagura, mahihirapan talaga yung hindi enough yung damage ng Kagura dun sa may mid lane. Kaya nakaikot ka agad mga members ng Omega. Yung mic ko nasa ilong na yeah, I do get the idea talaga na it was a battle of attrition na patience ang kailangan ng both teams. At kung sino yung maging impatient at kung sino yung pinakauna magpasindak, that is going to be the team na matatalo. And sadly, nung nakita talaga kasi nung Bren na kinukuha na ni Haji yung Lord, they had no chance. They had no other options. Ang kailangan talaga nila doon is pumasok na at simulan na yung laban. Kasi pag hindi, makukuha yun at masisecure nila yun ng mas mabilis. Ngayon, for Hajizi, this is the first time na nakita ko. Talagang sobrang commanding niya na siya na talaga mismo yung nag-take ng charge. Siya yung gumagawa ng Siya na yung gumawa kasi usually nakikita natin, inaantay niya yung play na gagawin ni Heath. But with Heath, na talagang hindi na siya capable at that point on kasi yung Circling Eagle can only do so much, and at the same time, mag-Circling Eagle ka doon at gumawa ka ng play para sa team mo, malaki yung burst damage na magagaling sa Bren. So, ang ginawa doon ni Hajizi, nag-step up siya doon sa plate, hinuling niya si Carl, and Carl was caught out, and the burst down siya bigla. Pati ang laking bagay din talaga ng glue, men. Well, technically, mas nakita ko yung capability ng glue ngayon. Kasi, once na nakasanib yung glue sa isang member ninyo, Itong team, para po pasok na kami sa upper POV bracket. perspective. Ito din Bren, yung pwedeng atakin kaya yung po glue. namin Kasi to. pag mo yung glue, yung main na hero na sinaniba niya, mababawasan din. So, parang sugal. And automatically kasi, Tads, kapag sumanib yung glue, hindi mo siya pwede atakin kasi babawasan mo din yung member na, alam mo yun, na sinaniban niya. Ngayon, habang nangyayari yun, nasa mukha kayo nung player na yun at ni Glue. Hindi natatapos yung possibility or yung capability ni Glue na maglapag ng bomba sa harapan nyo at kapitan yun. Pag nahuli kayo lahat nun, maroot kayo, and at the same time, pag naroot kayo, automatic papasok sila. Yun yung opening. Papasok sila lahat. So, Glue there, I think was the perfect hero for the side of Omega. It's Phenomenal. the hero that they needed at that certain standoff na nangyari. Battle of attrition, patience game. Pero kung ikaw ay may ganong klaseng potential na manghatak at mangsanib ng isang player, yung battle of patience nyo talagang magkakaroon kayo ng certain edge pag tumagal pa yung game. This draft is brought to you by Smart at simulan na natin to. Omega Esports versus Bren Esports. Our M2 representatives are fighting it out dito sa isang best of 3 series. Kasi magkaiba sila ng group So this is the first time na magkikita sila. And we have saved the possible, the best for the possible last series. Kasi depende pa yan kung saaling magkaroon tayo ng tiebreakers mamaya. But either way, Omega Esports starting things off, Barats kaagad ang tinanggal nila. Ilang beses natin nakakita ng magandang performance ng Barats, no, men? Kumaga parang, starting week 4, if I'm not mistaken, dun mo may kita yung capability, yung strength ng Barats sa pinapakita ng dalawang teams. Again, yung madidisable mo kaagad yung mga heroes na pwedeng pumasok agad sa loob, especially assassins, mga tanks din na laging gustong humarap. You're giving time sa side ng team mo na pwedeng mag-response, yung opening na walang frontliners yung kalaban. So tingin ko sobrang impactful talaga ng Barats. Now, let's look at the draft, Tads. Omega Esports, Barats, Benedetta, Selena. Doon naman sa side ng Bren Esports, Diggy, yan yung pinakaayaw nila, Mathilda, and the Jawhead. So,
as we all know, Omega, gumagamit din sila ng Digi strategy. Kaso ang last time na nakita ko nang gumamit sila ng Digi strat is, hindi siya yung feeding Digi, Talagang full capability na Digi old school na meron ganun. But still, isa rin sa mga strengths ng Omega Esports. And that's the thing, Tads. Kasi, hindi mo nga mabasa kung normal na Digi o feeding Digi. Feeding Digi. Paano mo hahandain sarili mo? Totoo yun. So, parang yung mas better na lang natanggalin na lang natin Mas yung better Digi. na lang natanggalin mo. Para Ang volatile eh. Oo, para hindi. Ang volatile nung ideas na pwede lumabas eh. Pwede siya maging feeding Digi, pwede siya maging normal Digi. Pagka naging normal Digi siya, usual na kasama niya, mga Bruno, mga Granger, yung mga marksman talaga na kailangan ng extra farm and extra protection. Ngayon, pagka feeding Digi naman siya, kayo naman madadali. Oo, posible. So it's all about removing one of the problems easily by just banning the hero. Pero talking about hero thirst, Omega Esports na naman, nilock in na naman nila yung link dito ni Hajizi. Pero ang sagot ng Bren Esports, Eve plus the Uranus. So, Dalawang alien. Dalawang alien. Alas magkamukha na nga yata sila eh. No, kumbaga, si Eve, yung purple version ni Uranus. Tapos si Uranus yung gold version ni Eve. Sabagay, tama naman. Tama naman. Kulang na lang nila dito. Si Sasuke na lang, kompleto na yung mga heroes from Area 51 eh. Pati meron lore silang dalawa ni Zas pati ni Eva. Nabasa ko yun. Ano yun? Na lagi silang magkalaban, kumbaga. Intergalactic war, parang gano'n nangyayari. Bren Esports, sinecure kaagad ang kanilang mage and also frontliner. Tingin ko, men. Mga intergalactic war, mga Star Wars pala trip nito. Kaya pala yung next collab, Star Wars, dahil sa dalawa nito. Mismo. Omsim. Ngayon, Baksha and the Esmeralda. Well, Baksha is an answer para sa isang Uranus, and at the same time, dininay mo din yung hero pick sa Bren Esports na hindi sila makapag-Baksha. Yeah. Pati with the mobility na pwedeng ibigay dito ng tank Baksha or rather an offlane Baksha, may enable din kagad. Merong katulong si Ling when it comes to, again, bursting or getting a pick off with the mobility from the shield unity. Pero mukhang napaturo ka doon, Ters, after mo makita si Lunox. Lunox, I really think it's one of the best counters na pwede mo kunin against sa Baksha, Esmeralda, na kaya niya talaga mag-burst down ng ng isa sa dalawa. And at the same time, it's a good answer din para sa Ling. It's not a direct answer para sa Ling. Pero indirectly kasi, ang lakas ng isang Ling, isang hirap niya tamaan ng mga skill shot. Technically kasi, si Lunox hindi siya skill shot eh. Pindutin mo, tatama siya agad. Pindutin mo, tatama siya agad. Kahit gano'n pa kakulit yan, pindutin mo lang ng pindutin. Pati magkakaroon din siya ng at least a frame, invisible frame na gamit yung kanyang Order of Brilliance na pwede niyang i-dodge yung Tempest of Blades o yung burst capability ng isang Ling. So, pwede siyang mabuhay. Bukod dun sa kanyang Chaos Assaults na pwedeng makapag-damage o mag-penetrate dun sa magic armors ng Baksha and Esmeralda, meron siyang way na at least ma-prevent. Magkaroon siya ng second life or another opportunity para makatakas against the Ling. Luyi ang tinanggal ng Bren Esports. Ayaw nila nang makakita ng isang Luyi na kumpul-kumpul. And at the same time, mahirap din yan sa mga diversion plays na pwede nilang gawin. Kasi the moment na may diversion play, you can always be sure na may taong magsusubok hulihin bigla dito yung Eve. Yeah, pati yung yung opportunity na meron ka agad rest back yung Omega Esports. Nakikita natin ever since, Pati yung with the crowd control from the rotation plus the dispersion combo, napakasakit nun, lalo kapag yung hero mo o yung hero na gusto mong i-pick sa 4th and 5th pick mo is talagang mga heroes na sumasalubsob. But Bren Esports naman, syempre safety. Mas maganda pa rin na i-remove natin yung Angela dito since hindi pa rin nakaka-pick ng mid laner ng Omega Esports. Tanggalin na natin yung Angeling combo. Ngayon, Omega, ang kanilang last ban ay isang Estes. Kinuha nila yung Kufra for the side of Bren Esports. And magiging magandang panghuli to, and at the same time mapipilitan na si Kurt or kung sino man gagamit ng Esmeralda na kumuha ng Purify. Yeah. Almost always certain na parang mas gusto mo nga kumuha dito bigla ng Flaker para maabot yung mga tao sa likod kung hindi talaga kaya ng Falling Star Moon. Pero with this, yung control kasi na meron yung Kufra. Tsaka yung Ling, mahirapan din mag-dash in dash out dyan. Pati, again, one of the hard counters para sa Ling, and pati mapapansin natin yung first 3 picks ng Omega Esports, karamihan mga melee, yung mga melee heroes eh. So, kung sakaling first 3 heroes ng kalaban, 3 melee ka agad,
again, yes, tanky siya, marami siyang crowd control. Mas maka-counter mo kaagad, meron kang sagot na hindi ka mahihirapan since it's also a tank. Mas magkakaroon ka ng reach para ma-take down ka agad yung mga heroes, mga mobile heroes such as the Hayabusa and the Ling. Omega Esports going straight para doon sa Chang'o at sa Hayabusa. Men, nakukulangan ako sa CC dito sa Omega Esports. Yes, merong Falling Star Moon. Meron din siyang Shield Unity na stun, pati yung sa Tempest of Blades. Pero against Bren Esports na meron silang hard CC with the Kufra and meron din silang real world manipulation. Ang pwedeng gawin dito ng Omega Esports is go straight sa backlines ng Bren Esports. Pero hindi naman yung naging sagot ng Omega Esports. And ngayon kasi ang Hayabusa dito, yes, kulang sila. Yung Hayabusa pick, nagkulang sila sa control. Pero kasi, ine-expect na ng Omega Esports na kukuha na ng Claude yung Bren eh. Kasi dininay nila yung Lance, and kung kukuha man ng Granger dito yung Bren Esports, nakalin sila towards into just controlling the skirmishes. Sorry about that. Ngayon, if ganito yung magiging setup, mas magiging madali para kay Haji at kay Kurt hulihin etong Claude. Baga parang magkakaroon sila ng kung sakaling, okay, magbe-blazing duet si Claude dito, pero kapag nakaka-receive na ng madaming damage ka agad si Claude, mapupwersa mo agad siya mag-BMI out eh. So isa siya, kung wala kang knock-up, yun yung isa pa sa mga paraan na pwede mong kontrolin yung damage output ng Bren Esports. Which is really true. I love your point, Butters. Talagang full damage ang magiging roster dito ng Omega Esports against Bren Esports. But when it comes to team fight and control, medyo lumalamang ng bahagya dito sa side ng Omega Esports versus Bren Esports. Parehong may esports sa pangalan. And this is game number 2. Walang connect yun. Walang connect yun, pero pasok. Pasok na Pasok pa rin. Pasok na rin. And Kenji, ang gagamit ng Esmeralda, kung papansin ninyo. And Curtizy, this is going to be as mid lane Hayabusa. So hindi siya magiging side lanes or rather gold lane. Okay, nakakaroon na tayo ng mga unting matchup when it comes to lane adjustments, lane predictions. Tingin ko rin kailangan kasi magkakaroon ka agad ng levels dito si Curtizy. At kapag nagkaroon, positioning yourself on the middle lane, mas madali kang magkaroon ng choice kung saang lane ka pupunta. Alam mo, Tads, we should be more surprised sa ginagawa nila dito ngayon. Pero sa totoo lang, with all the things na nakita natin from the other teams, kung sino nga ba yung pwedeng gamiting mid laner sa hindi, hindi na tayo nagulat. Hindi na tayo nagulat. Kitang-kita na agad. Kumbaga, prediksi na agad dito. Easy prediksi. Easy prediksi. Pero Thurs, sa mid lane, nakikita mo agad yung presence ng ng Hayabusa. Hindi siya yung Hayabusa na, okay, magsasok muna sa isang lane, hintayin mo yung mga members mo, yung susugod para sa inyo, para mag-assist. Pero siya mismo yung gumagawa ng play. Pero kung napapansin mo dito, merong rotation na gaganap for the side of Omega. Pinipilit lang nilang palabasin si Curtizy sa sarili niyang jungle. Carl with the blazing duet. Heath dito, mababa ang kanyang buhay, pero that is going to be Kurt. Taken down by Carl. Double kill para sa isang Claude. Tingin ko ayaw mo mangyari yun, pero may sagot din naman yung side ng Omega doon kay Rebo. Yep, magandang opportunity yun for Omega to go for pick-off. But unfortunately, hindi nila napansin na si Curtizy pala nandun na with the blazing duet. Pero yung mapansin natin yung emblem structure dito ni Curtizy, he went for a high and dry, so he's always going for a pick-off. Really suitable for a mid lane Hayabusa. But kung sakaling nagkaroon ng mga team fight, kailangan muna maghintay ni Curtizy or at least lumikot siya sa may pinakalikod para mas mag-proc ka agad yung kanyang high and dry. Toshi, nice attempt. Gamit ng kanyang Meteor Shower to steal yung purple buff ng Bren Esports. Pero sabi ni Curtizy, mabilis pa rin ako, man. Mayroon akong stock ng aking Art of Thievery. Alam mo, nakikita ko na ngayon yung mid lane as the adjustment role na kung sino man yung kailangan mo para manalo, doon mo ilalagay. Heath, Pew, Lusty, and Flap nandun sa may gitna ng marami. Kenji getting away, regeneration, ginamit niya. And retribution, mapupunta na naman kay Haji, pero merong alalay na naman kay Lusty para mahuli si Heath. Lusty every single time, just prioritizing kung sino nga ba yung magiging main target dito ng Bren Esports on gut
current situation. Sabihin na natin na si Lasty, kailangan niya munang gamitin yung kanyang Tyrant's Revenge para magkaroon ng reach. But with that sustainability na pwedeng, yung nangyaring situation kanina dun sa may turtle area, saktong-sakto lang din. Na kahit hindi natin nakakuha yung turtle, but with the strength of the Kufra, mukhang kailangan nilang makuha ito. Order Brilliance, nabato pa sa area, but yeah, it's enough to make him stay alive, si Ribo. Pero kasi yung pressure na nanggagaling dito sa side ng Omega, dito sa may botlane, kailangan na din bantayan ng Bren. Si Ribo yung nalalagay sa alanganin. Man, makikita mo talaga dito, when it comes to heroes and when it comes to gold, isa sa mga inaabangan natin dito is si Ribo. Well, he went for that again, yung Magic Worship. A lot of burn damage na pwedeng i-dish out dito, pero kailangan niya muna magkaroon ng COD. Meron siyang Elegant Gem going for the COD, pero look at the other side. Kita mo naman dito yung farm ni Toshi going for the Mystery Shop, mubuo agad siya ng Glowing Wand. And Carl at level 7, Toshi, target ni Ribo at ni Lusty, and as you can see, Ribo, makukuha niya yung kill kay Toshi, pero eto na ang rest back. Order of Brilliance, binato, Lusty, nahuli siya nung Shadow! Nadikitan ng Shadow, Nadikitan ng Shadow, yun yung nangyari, kaya hindi siya nakapag-teleport out. May damage pa naman yung Quad Shadow na yun. Pati kahit saan ka pumunta, basta within the vicinity ka ng Quad Shadow, mapupuntahan ka ni Curtizy. And with that kill, nakakuha agad siya ng Blade of Heptasy. So, unti-unti na sumasakit ang mga membro ng Omega dito. And also on top of that, Glowing Wand na purchase na ni Toshi. Pero sa side naman ng Bren Esports, syempre hindi pa rin sila papatalo. It's all about the team fight. And talking about the team fight, mag-respond na naman ang Turtle. So possibly, makakita naman tayo ng isang maglupit na skirmishes. Kenji, Flap TC, ito the never-ending love story ni Esmeralda at Uranus. Heath, nakahuli ng dalawa. Carl TZ, napilitang gamitan yung BMI para makalayo. And Carl TZ, nandun siya sa area ni Flap TZ, pero hindi niya pipihitin yung ultimate lang doon. Alam niya masyado makunat yan. Carl TZ, binabaril-baril si Heath. Yung turtle na naman, yung focal point dito sa ating laban. Tignan nyo kung kanino mapupunta yan. Hajizi, nandun sa area. Lusty dito, tumalon na. And Retribution, Tempest of Blades, lahat binato na. And Carl with the killing spree. Baksha will go down, and every single time na kukunin nila tong Lord, laging may Baksha na inaalay. Pero at that point on, Flap TZ overstepping doon sa kayang limit ng side ng Bren Esports na parusyahan siya ni Kurt, and that is going to be a 1-for-1, Tats. 1-for-1 exchange para sa dalawang kupunan, at nakikita natin yung timing dito ng members ng Bren Esports. Saktong-sakto, kakakuha na lang ng Necklace of Durance para kay Few. Ginamit niya kagad yung real world manipulation, nakulong kaagad yung side ng Omega. And with that, medyo nag-overextend nun talaga dun si Flap TZ, at nakita ni Curtizy yun, okay, meron akong high and dry, pwede nating gamitin agad yung aking Ouija Shadow Kill, at yun yung nagpa-even out ng senaryo sa side ng Omega at Bren. Pero ngayon, ang daming nakukuha ang kills ng Omega, pero they're not answering yung pinaka-problema dito sa side ng Bren. Si Carl TZ, 3-0. Dire-diretso siya dito na magpa-farm, hindi siya napipigilan, yung uptime niya perfect for getting those monsters. DHS now up 6 minutes and 27 seconds. Ganun niya kabilis nakuha yon, and that is going to be something na kailangan bantayan ng Omega. Yep, at kapag nakakuha pa siya ng isa pang item ng kanyang golden staff, lalong sasakit yung damage output dito ng Bren Esports. At yun din yung hinihintay ng Bren Esports dito. Kaya ang ginagawa ng Omega is gumagawa agad sila ng aksyon na parang dito sa bottom lane, Hajizi trying to force Ribo for the Order of Brilliance. Pero sabi niya, hindi muna. Mag-ano muna ako, TP out into Chaos Assault. And gumamit ng ultimate, pero makakatakas lang just in time. Dito, ang Ling. Ang laking bagay nun para sa Omega, kasi malalaman nila na okay, itong window na to na walang real world manipulation, ito yung opening natin para lalong maging aggressive. Pero ang Bren Esports, sabi nila, ops, wait lang, mukhang nakulangan, nakakuha ng information dito yung Omega. So Omega forcing the situation, going for the turtle, pero yung magiging reply ng Bren Esports dito, okay, sige, nandito si Flap TZ, depensahan mo muna, just buy time para magkaroon ng real world manipulation sa Bren. And Hajizi, kompleto ang kanyang mga buff ngayon. Si Kenji ang napagtripan ng side ng Bren. 1/4 ang buhay niya. Lusty tumalon doon para i-check kung merong tao. Hajizi and the others. Nandito na sila sa area. Toshi with a flicker, and walang mag-gift masyado. Wala. Yung Blazing Duet ni Carl TZ,
at hindi naman na ipipilit din ng Omega yung retribution while si Kurt Dizzy sa may pinakalikod, kinukuha niya yung mga turret. Muntik pang makuha yung 30 pero mukhang binalikan niya ng gamit kanyang quad shadows pero walang minion sa bottom lane. It was, tingin ko, at least a worthy trade. Kasi Turtle, yes, you will have that Turtle buff, pati meron kang additional golden XP. Pero yung ma-takedown mo yung turret sa bottom lane, pwedeng gamitin ng Omega to as an opening when it comes to next team fight. Again, sabi natin kanina, pag umabot tayo ng 10 minutes, dito nagsisimula yung mga team fight, mga skirmishes, mga team fight na malakihan kasi nandun na yung next Lord. Glowing Wand napunta na kay Few. Yung item slowly but surely umaabot na sa side ng Bren. Rebo, Lightning Truncheon. At kung papansinin nyo, Brute Force Breastplate ang kinuha dito ni Kenji. Alam niya na kailangan niya ng extra protection coming out from Carl TZ at meron pa siyang Dreadnought Armor dito just for the sake na meron kaya niyang isustain yung damage na ibabato ni Carl. Golden Staff nakuha na din niya and 9 minutes in, this is the time na kailangan magbantayan netong dalawang team na to. Kasi sa totoo lang, unti-unti na din nagkakaroon ng items yung Bren Esports, Shadow Mask, nakuha na din ni Lusty at ito na nga yung peak time. Yeah. Pati makikita mo, ang ganda ng pagkaka-itemize pero mukhang nagkaroon ng shadow. OG kill. Carl TZ muntik pang mamatay. Ang ganda ng timing ni Carl doon. Inantay niya muna kahit papano na mawala yung shadow kill at nung nawala, tsaka siya nag-BMI out. Hindi siya mati-take down at si Kurt TZ at Hajizi, yung dalawang may Z sa side ng OMG. Nawala. Sila ang nawala. Oh my! 12 seconds para kay Hajizi at Bren Esports. Mukhang na ibaliktad na naman ng Bren Esports ang current situation nila. Coming from that, merong 3K network advantage dito ang Bren Esports at unti-unti nila na-occupy ang territory ng OMG. But with that, Lord, nag-respawn na Thurs. Ang ganda ng play na ginawa ni Carl TZ doon. Ang ganda ng play na ginawa ni Carl TZ, yung patience, yung timing, yung precision ng play na yon, sobrang ganda. To the point na yung paatay makapagpabaliktad netong, hindi makapagpabaliktad pero magdadala ng tempo ng game papunta sa side nila. Yeah, and talking about sides, 32K net worth na ang Bren Esports at unti-unti na nakukuha yung mga kailangan nilang items for another push. As we wait for the next objective, yung Lord nag-respond na at siyempre ini-ignore pa rin ng OMG at Bren since meron silang information kung nasan yung ibang members ng kalaban nila. And also yung top lane nagpupush so kailangan pang i-repel to ng OMG. Ngayon, kailangan na rin nila ditong, kailangan na nila dito si Kenji. At habang nangyayari lahat to, si Carl nandun sa may Lord area, ito yung isa sa mga innate abilities ng isang Claude. Hindi alam to ng side ng OMG pero nakakuha na sila ng idea, tumalon-talon siya doon pero hindi na enough time yon para i-contest pa yung ginawa ni Carl. Level 15 na siya while si Hajizi is at level 13. So in terms of retribution, mas mataas na pinoproduce na retri damage ni Carl as compared kay Haji. Kaya kailangan talagang maghabol ng Omega ngayon when it comes to this. Kasi unti-unti na nagkakaroon ng items, Force Breastplate ang nakuha dito ni Carl TZ and Oracle na rin para kay Flap TZ. So meron talagang standard na frontliner ang Bren Esports at kailangan nilang talagang mag-abang ng magandang opportunity para makakuha ng isang magandang blazing duet. Pero kita mo naman, Thurs, hindi nagtitipid ang OMG. Meteor Shower kaagad para kay Toshi. At ayan, nakakaroon na ng laban dito, ladies and gentlemen. The Lord is in the area and Hajizi with a sliver of HP. Tempest of Blades gagamitin niya para makatakas. Flap TZ and the others. Grabe yung sustain na pinapakita. Few, Rebo, Carl, nagtutulak na sila dito ng mga turrets and eto na yung mga TPs and this is going to be game number 2. Wow. Favoring the side of Bren and this is probably 1-1 and tignan mo yung mga TP na lumalabas. Ganon lang kabilis. Parang nangyari nung game 1 at isang Lord lang may ng katapat after that very long patient game. And this winning moment is brought to you by Head and Shoulders. Man oh man, hindi magiging last series, last possible series ng season to, ng regular season to, kung hindi tayo pupunta ng game number 3. This is fitting para sa caliber neto mga players na to. Yeah, nakikita talaga natin yung presence of mind na talagang, pati yung
yung willingness ng dalawang teams natin na kapag nagkaroon tayo ng isang malaking advantage, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, tapusin natin kaagad straight to the main inhibitor. Pati parang ganun yung nangyari sa game 1 di ba? After ng isang Lord, pagtapat ng 10 minutes, okay, taga, larga na. Okay na kaagad. Ang patient na itong dalawang team na to. Yun lang sabi ko, yung playstyle nila talaga nagdadrag out, and dahil doon sa play na ginawa ni Carl Tizzy, sa totoo lang, yung moment na ginamitan siya na Shadow Kill at Tempest of Blades, ininda niya muna lahat yon, hinayaan lang niya nung lumipat yung Shadow Kill, tsaka siya nag-BMI, hindi kumapit sa kanya at hindi siya na-takedown. At ang nangyari pa, si Kurt pa at si Haji ang tumumba doon sa buong pangyayaring yun. Yeah. Sobrang vital nun eh. Yun yung tipong nagpa-cement ng advantage dito ng Bren Esports against Omega. So tingin ko, with that win, with that presence of mind para kay Carl Tizzy, yung simpleng BMI lang, napakalaking bagay na para makuha nila yung W. And that is going to be the W indeed. For the side of Bren, we are heading to a game number 3. Ladies and gentlemen, napakaganda ng pacing ng laro natin dito. And hindi ka makakita ng mga high-scoring game. Wala. Yung mga high-scoring game na sobrang tataas talaga ng score, because itong dalawang team na to, naniniwala ako na napakaingat nila in terms of just getting the kills, and gusto nila to make ng calculated risk. Minsan gumagana, minsan hindi. Pero yun talaga ay parte ng laro. And that is going to be game number 2. Pasa na natin to kay Wolf para sa kanyang analysis. Nung pinag-uusapan natin ang playoffs form ng Bren Esports, ito yun. Ganito yung kanilang mastery at command ng mapa, at yung way nila para palakasin si Carl Tizzy ay perfect na naman. My name is Wolf, your analyst, and why don't we talk about this game? The following post-game statistics are brought to you by Smart. Now, interestingly, ang Omega ay kumuha ng isang fighter na naman, or assassin in a way, or traditional side laner para kay Kurt Tizzy on this Hayabusa. Ang siguro gustong gawin ng Omega Esports, bukod sa kumuha ng instant kill at magandang burst, ay parang pigilan na makuha to ng side ng Bren Esports. Kaso nga lang, yung Bren Esports nakapag last pick pa rin naman ng Claude, so it all made sense in the end. At well, Hayabusa naman ay kaya namang i-take down ang isang Claude, lalong-lalo na kasi ina-abuse nila ang first item na pwede mong makuha, which is called the Heptasis, Blade of the Heptasis. Pinakamura, isa sa mga pinakamura. Second, I think, second or third to Hasklo and Windtalker, if I'm not mistaken. Basta, thing is, napakamurang item yan. Kaya siya ina-abuse ng mga mid-lane fighters katulad ng Lapu-Lapu, pati na rin ng Hayabusa. This is support or a mid-lane nga naman na fighter na nakita na rin natin mula sa ibang regions na ginagamit nila. Kasi nandun pa rin naman yung wave clear, nandun pa rin naman yung mobility. At ang pinaka-effective is kapag meron ka na nga Heptasis, meron ka na agad kill threat sa iyong kalaban. But that doesn't mean na instantly ay kaya mo nang may panaling laban. That doesn't mean na meron ka ng draft advantage over your opponents. Surely yung Lapu-Lapu maganda siya sa mga Farsa, sa mga Kagura in a way, or Granger, kasi meron siyang one-hit potential. But in this case, para sa side ng Bren Esports, meron silang Eve, meron silang Lunox. Heroes that are kind of problematic para sa mga sa composition ng side ng Omega Esports. At siguro ang pinaka-main problem is wala sila nung hard wave clear apart from the Chango, for example. Pero the Chango can only do so much kasi nga naman nagko-cooldown din yung kanyang ultimate. And if you're looking at Bren Esports, very fundamentally sound, very comfort when it comes to their playstyle. At ito talaga yung way nila para payamanin si Carl Tizzy on the Claude. And let's look into the highlights to see how they were able to make the space para kay Carl Tizzy, particularly yung unang 2 kills ni Carl Tizzy into this top lane. Level 4 na siya, saktong-sakto, double buff setup. Position, look at the position ng Carl Tizzy. Pixel perfect, and tamang-tama yung timing. Lusty was also very good in this particular skirmish at nakahanap ng dalawang importanteng kill ang Bren Esports. If you think about it, supporting role lang naman yung napatay nila. Tapos nabigay nila si Ribo. So hindi ganun kaganda yung trade-off para sa Bren Esports. But because of the fact na nabigyan nila si Carl Tizzy maraming oras para makapag-farm at syempre 2 kills for more gold, doon na nga sila nakuha ng advantage. Kaya pagdating ng clash na to, sumasakit na din talaga yung damage about ni Carl Tizzy. And Omega Esports, ang maganda naman sa ginagawa nila is ang galing ng kanilang pagkuha ng turtle. Particularly, we had GC on that retribution na pinakita niya no game number 1 na master talaga niya. However, Bren Esports, once na meron silang map control or even yung terrain control,
Tulad dito, di ba? Almost Parang always makapag-push certain sila sa bottom lane, maka-force It's out going nila to si be game Kurt TZ. number But with 2. the real-world Wow. manipulation, Side bigla of nila masisi Bren, TZ. and At tapos this bigla is mapapasama pa probably yung 1-1, Omega and tignan mo Esports. yung mga tito Dahil na nag-commit na lumalabas. rin si Had GZ, pati si Kurt. Ganun lang Now, the kabilis. defense mula sa Parang Omega nangyari Esports, as nung we game can see 1. here, ay na shutdown talaga Bren Esports. Ang ginawa lang nila, real world manipulation. You have Kartizi na tama yung timing sa pagpasok, threat coming out from the Kufra, and then syempre hindi makaporma, hindi ka makaka I would say pwesto if you're Omega Esports, lalong-lalo na kung merong mage na sobrang taas ng damage output. In fact, 2 mages. That's Eve, pati na rin ang Lunox. Mahirap patayin kahit mga squishy mages sila dahil dun sa kanilang mga kit, like yung shield ni Eve, pati na rin yung lubog ni Lunox. But the MVP of the game, 3-0-7. 42,000 damage dealt in a span of a few minutes and 91% kill participation. This is how you utilize your jungler. Hayaan mo siyang makapag-farm, bigyan mo siya ng space, bigyan mo siya ng mga kills, and eventually pwede niyang i-convert yan into big amount of damage. And we can see na kasi TZ kahit hindi pa nga late game kung saan marami na siya ng items, impactful pa rin siya because of his timing and his understanding. Lalong-lalo na yung mga maliliit na spaces kapag siya ay gumagalaw. Yung mga maliliit na movements, pixel perfect coming out from TZ. And this is also the reason why he was dubbed as one of the best junglers bago pa ang MPL Season 7. At syempre, going back into playoff form para sa MPL Season 7. 1-1 ang ating score, pero sa mga tunay na pwedeng manalo dyan, if you enter our live watching rewards by going into this link or into this QR code, meron kang chance na manalo ng isang skin worth 599 diamonds. Be sure na isa ka sa mga first 30,000 entries ang makakasali, and good luck to you. Now, we are headed into the last game of the series. Upper bracket ang hinahabol ng Bren Esports. If they do score the 2-1, they will have a better chance. Para naman sa Omega Esports, they have secured it already. So, ang mag-best ba ay maglalaglagan pa sa dulo o papakitaan na lang tayo ng mala M2 na galawan? I'm excited for the latter for sure. Pero ngayon, ibalik na natin sa ating mga casters. Game number 3. And very fitting para sa series na to. Napakatikas, napakaangas at napakaganda ng pinapakita ng ating mga players. This is still, we are still going to be your anchor and analyst. I'm Butters, your anchor. Kasama ko si Tads, ang iyong analyst. And welcome back to the Casters Desk. Ang ganda ng mga sinabi ni Wolf na points doon. And ano yung pinaka-favorite mo? Gusto ko malaman. Men, tingin ko dun yung control eh. Yung giving space para sa jungler mo, na magkakaroon ka ng okay lang na kahit space. Bigyan mo lang na kahit bawas-bawas tayo ng early game. Pero yung sustainability, yung free space na binibigay mo kay Carl TZ and then converts into a W, and converts into a win. Napakalaking bagay ta ganun. Discipline and patience para sa Bren Esports. Alam mo, ang maganda kasi doon, meron silang mga alien eh. So ang nabigay kay Carl TZ, hindi lang space. Outer space. Outer space, ganun kalawak. Ganun kalawak, kaya pala. Nakita mo, hindi namatay ni minsan. Kasi yung space, ang binigay, outer space. Outer space. Kaya pala intergalactic. Intergalactic. Na connect. Yun yung tinatawag kaya, yan yung drop ni Daki na tinatawag na intergalactic drop. Intergalactic drop. Kitang-kita mo naman kung gaano kalaki talaga yung space, no? Talagang outer space eh. Ibang klase talaga eh. Nadi-deliver kagad ng Bren Esports. Lahat ng advantage na binibigay sa kanila ng mga teams, lahat ng mga punish na nagagawa nila. Tingin ko, itong game 3 natin, tol, kung maingat tayo sa first game 1 and game 2, ito, isang malaking advantage lang, makakuha na agad tayo ng winner sa series natin. Okay, so this just in, bumulong si Ginoong V. Isal ng mga atas at mga sanib na sa player. yung Battle of patience nyo, talagang magkakaroon kayo ng certain nakalaki na ang Omega. So sila na ang This draft is brought to you by Smart. At simulan na natin to. Omega Esports versus Bren Esports. Our M2 representatives are fighting it out mangyari dito doon sa isang best of 3 series. Group A. Kasi magkaiba sila ng group eh. So this is the first time na magkikita sila. And we have saved the possible mga placement
Bren the Esports, best Omega for the Esports. possible last series. This draft is brought to you by Smart, ladies and gentlemen. Grabe yung pinapakita But either way, respeto Omega sa Esports sarili starting nilang things off. mga, Barats kaagad ang heroes. tinanggal nila. Matilda Ilang beses din and nakakita ng Big magandang Big performance Big ng Barats, no, men? Ayan. Kumbaga parang, Johen naman. starting week 4, if I'm not ang mistaken, kanilang, dun mo makikita yung third capability, man. yung strength ng Omega, Barats sa pinapakita ng Selena, dalawang teams. Benedetta, Again, yung and, madi-disable mo kaagad yung mga heroes na pwede pumasok din sa loob, especially assassins, mga tanks din na laging gustong humarap. You're giving time sa side ng team mo na pwedeng mag-response, yung opening na walang frontliners yung kalaban. So, tingin ko sobrang impactful talaga ng clap Barats. kanina dun sa may Now, bottom lane, let's pero look at hindi the pa rin draft enough. tags. Kumbaga, Omega Esports, yung Barats, slow Benedetta, na pwedeng ibigay Selena. sa Void Crystal. Doon naman sa side ng ang Bren laki kasing Esports, control eh. Kumbaga Diggy, parang, yung pinaka-ayaw kung meron kang nila, chessboard, meron ka pang isa Matilda pang unting and piraso ng Johen. chessboard sa So, gilid ng chessboard. na as pwedeng we all kontrolin know, gamit Omega, yung Void Crystal. gumagamit Ano din kasi, sila ng Diggy strategy. ang akin kasi ang pinaka Kaso ang last time na nakita kong gumamit sila ng Diggy, nilalapag lang siya sa strat harapan is, mo eh. ano eh, Pero hindi siya hindi yung mo alam feeding kung saan siya Diggy, no? mag-activate. Talagang full Totoo. capability Kung ng anong Diggy anggulo. old school. So alam mo na kung saan. meron ka. But still, Pero hindi isa mo rin sa alam mga kung strengths saan ng Omega direction Esports. That's the thing, Tads. Kasi, So, ang laking hindi bagay mo talaga nun. mabasa Kaya, kung malaki tingin ko, yung it's a good ban Paano mo for hahandle sa Omega sarili mo? Esports. Totoo yun. So, Pero ang sagot ng kumbaga, Bren Esports, parang mas better huli na lang namin natanggalin kayo. na lang natin. Mas yung better Diggy. na Open lang ang tanggalin Barats mo. at Ang yun ang volatile. magiging Oo, priority Ang ng volatile Bren nung Esports. ideas na Pero pwede sabi din lumabas naman ng eh. Omega Pwede siya Esports, maging confident pwede siya kami maging normal sa Diggy. Ling Pag ni nag-normal Hadjizi Diggy at siya, yun ang magiging first pick namin. Ling, Haji, ayaw nila ibigay din kay Carl. Kanina pa na sinasecure yan. Komportable talaga si Haji. Diyan sa hero na yan. Farsa nga ba? And it's going to be a Farsa. For the side of Omega Esports, Bren Esports, second and third pick nila for our first phase of pickings. Tingnan natin. Well, ano ba magiging open possibly dito? Pakito is currently open pero meron na rin kasi silang offlaner. It really depends. Nakakita na rin tayo ng mga ibang roles for the Barats. Pero Mage, since nag-Mage na rin dito yung Omega Esports, possibly tank. Or rather, di na kailangan ng tank because of the Barats nga rin naman. So, it's still an open. Okay. So, kung walang Selena, meron tayong Populan Kupa to provide information pati at least one of the lockdowns na gamit yung kanyang Popol Surprise Trap against the Ling. At kapag bumaba yung Ling, ang dami nilang pang-control sa side ng Bren Esports. Detona's Welcome, Bite M Kupa, and also yung damage dealer nila coming from the previous performance. Yunakap din ng Kupa. Yunakap din ng Kupa. Kanyang help Kupa na pwedeng mag-disable or mag-cancel dun sa mga channeling skills ng Omega Esports. And we are angry. Ang nagbibigay ng capabilities na yon para sa side ng Popol and Kupa. Now, third pick, Omega Esports. They still go for a glue. Okay. Kung merong glue, posible na nagpe-prepare din yung Omega Esports para dun sa next pick ng Bren Esports. For sure, magiging jungler Claude to. So, thinking na kung sakaling merong mahuli dito si Barats using the Detona's Welcome, there's also another opportunity for Omega Esports to control the tide or to at least lessen the casualties gamit yung ultimate dito ni Glue. Harith ang tinanggal ng Bren Esports. Ngayon naman Omega, sila ang may last ban. And it's going to be a Cho. Ayaw nila ibigay yung Cho para kay Lusty. And alam naman natin yung isa sa mga go-to heroes si Lusty noong pumunta sila sa M2 World Championship. Ngayon naman, Omega Esports, ano yung tatanggalin sa kanila ng Bren Esports? I think they will go for another side lanes. Tignan natin. Pakito is still viable. Pakito pwedeng agad mag-control or mag-stop dun sa Blazing Duet ni Carl TZ using the knockout strike, yung mga knock-up niya. Pwede na rin siyang paging on par or magandang pang-sustain sa lane against the Barats. Okay. Naigets ko kung ba't nila tinanggal dito yung Hilda. Oh, bakit? Kasi way back season 6, yeah. Hilda yung isa sa mga pang-disrupt talaga ng isang Claude. Control ng jungle. So ngayon, maaga nila nabigay yung Claude. So just to be safe, Tads, tinanggal na rin nila yung Hilda. Para wala na talagang makakapag-anoy o makakapigil sa isang Claude sa pag-farm ng jungle. Kasi nga, kumbaga, kailangan mo ng extra time para mapa-online ang isang Claude. Ngayon naman,
kapag ka may Hilda, meron isang tao labas-pasok doon at pinapalo ka lang with a concussive blast, with a combo. Tapos hindi mo pa siya mapupush out basta-basta kasi madaming brush dun sa jungle eh. Totoo yan. Mga parang ano no? Good point. Kasi para siyang feeding Digi version 1. Kung meron Digi, 2.0 na yan eh. Pero mukhang napaturo ka doon. I like it. The Grak sa side ng Omega Esports. Sabi nga naman nila, okay, kung walang Hilda, nagkaroon ng idea yung Omega Esports na okay, pinoprotektahan nila yung jungle area. At kung sino pa ba ang isa sa mga malulupit na kumontrol ng jungle area, Grak with the steam. Tinignan ko kasi dito, yung Grak is one of those heroes na kaya niya mag-in out, kaya niyang, hindi niya kaya i-negate gaano yung damage output ng isang Popol and Kupa to the early game. Kasi yung specialty ni Popol and Kupa eh. Kaya niyang kagatin yung mga yung mga tanks, yung mga hard tanks, or ngart-ngart. Ngart-ngart. Ngayon, kapag ganun yung nangyayari, unti-unti mo napapababa yung buhay ng mga tank na hindi na sila nakakapasok. Ngayon naman, kailangan lang maging matalino ni Heat if ever man mag-i-invade siya. Kailangan galingan niya o maging creative siya sa ways nga para pumasok doon sa may jungle para ma-disrupt lang ang isang Claude. Okay. So, Omega Esports, potential mid lane glue. Okay. Tapos, magiging, magiging tank to si Grakus most probably. Pero kasi nakakita na tayo ng mga Farsa na nasa gold lane tiers eh. Kumbaga, yun yung ginagawang alternative. Si Toshi. Mga teams. Diba? Sakto. Si Toshi ang kukontrol niyan. isang prime example. Kung sakaling kung pipili pa sila ng isa pang mage, it's either Lunox. But Lunox is still available, possible last pick ng Omega Esports. Kurt TZ, kailangan niya pumili dito ng isang mage. Sabihin ko pa lang, and they go straight for a Kagura. And maganda to for them kasi kaya nilang huliin yung Claude with a stun and kaya din nila i-burst down. Dumarating sa point na baka hindi na din kayanin ni Lusty na i-out-sustain yung damage output na pwedeng gawin ng isang Ling, Farsa at ng Kagura. And madaming pwedeng kontrolin dito sa side ng Bren Esports eh. Meron kang Barats, meron kang Popol and Kupa, meron kang Uranus, and plus si Angela, given the fact na wala siyang heart guard dun sa mga oras na yun, kaya mo din siyang pihitin, kaya mo siyang kontrolin. Para naman kay Carl TZ, pag nakita niya yung payong doon sa may BMI or doon sa area niya, it's either kailangan niyang umalis agad or kailangan niyang mag-stick doon sa pwesto niya kasi nga may laki yung chance na mabuburst doon siya ng isang Kagura kapag di siya nag-ingat. Indeed, at nakikita natin, siyempre, kumbaga, kung ibibigay mo yung necklace of the run sa Farsa, mas matagal yung power spike niya. Maghanap ka na lang ng isa pang hero na pwede mag-deal ng damage sa backlines, ma-disable ka agad with the necklace of the run. So, tingin ko ang ganda ng timpla ng Omega Esports for this Game 3. Ang ganda ng timpla indeed, but we will know the winner of the series pagkatapos netong game na to. Game number 3, Bren Esports versus Omega Esports. Sino nga ba ang makakuha ng 2 points? At sino ang makakuha ng 1 point? Parehas, Esports ang naglalaban ngayon mga kaibigan. But looking at our tri-cam, Bren Esports, Few, si Heath, Lusty at Cartesian as a mid. Top naman, we have Flap TZ and Kenji. Nakita natin itong klaseng matchup. Pero yung bottom lane, Rebo na ang gagamit ng Uranus up against sa Farsa ni Toshi. At kung isipin mo, pareho sila may esports. Pwede mo isama si Manjin. Yung pag si Manjin naglalaro, Osnat Esports eh. Esports pa rin yun, di ba? So tatlo pa rin sila. Osnat Esports. So ngayon guys, dun po kasali si Manjin. Sa Osnat Esports. Kumaga yung Zen Esports. Kasali siya doon pero mas naglalaro siya sa Osnat Esports. Given. Pero Pew! Nahuli sa gitna! Flicker out para makatakas sa Guardian's Barrier. Ang laking bagay nun. Kasi nakikita natin yung controlling the terrain, controlling the map. Yan ang isa sa mga binibigay ng Grak dito, especially for Omega. And also, ang laki ng wave clear niya. And without any path, mapo-force ka agad dito yung mga members ng Bren Esports to use all of their mobility. So, ang laking bagay. As long as nako-control dito ni Grak yung, ni Heath rather, yung jungle area ng Bren Esports, it will be a big, tedious task para kay Cartesian na makakuha agad ng mga buff at makuha agad yung mga power spike niya. Ngayon, Bren Esports.
Slowly but surely, kinukuhaan lang nila talaga si Carl ng farm at hindi sila masyado nagpipilit ng laban. Si Lusty, iniisip niya na rin dito kung paano siya makakuha ng level 4. And as you can see, si Lusty rin ay mapapaikot-ikot din sa may mapa. Kumbaga, kailangan lang nila bigyan ng contest kahit papano yung side ng OMG, kahit hindi talaga nila priority kunin yung pinaka-first turtle ng game. Yeah. And talking about the turtle, unti-unting minamanipula ng OMG ang turtle dun sa may side nila. So, para mas madali nga naman. Mas madali nga naman. And talking about levels here, lumang na sa retribution damage si Hajizi compared to Carteezy. Well, kaka-level 5 ni Carteezy dito. But look at this! Ang ganda ng huli ni Kenji doon. Dalawa yung masisetup niya. And nahawakan niya dito si Lusty. And Lusty talagang sinasapak-sapak siya dito unti-unti ng isang glue. Pero first blood para kay Carl. Haji getting the kill on Angela as well. Rebo nandun sa area para i-clean up ang isang lane. Nice response para sa Bren Esports. Kahit medyo outnumbered sila sa head count. I think that was 5 members of Omega there. Pero with the control from Kenji, napwersa niya kaagad si yung member ng Bren Esports, si Lusty, na umalis kaagad dun sa may area. At dun, mas madaling nakakuha ng turtle yung Omega. Again, Hajizi, mas nakalamang siya kanina ng ang gagya ng isang level compared to Carteezy. Pero mukhang nagkakaroon naman tayo ng sister skirmishes dito, Butters. Carteezy, hinahabol ni Popo ng Kupa. Masyadong mababa yung buhay niya dito. And Kagura, wala siyang dash out. Help Kupa ginamit and nandoon na nga a few. Nahatak siya pabalik. Angela dito may alalay. Ang daming nakasanib kay Pew. Kung ano-anong elemento. Dalawa yun, Espiritu. Kung ano na. Itawagin mo na espiritista. Kumawa ka ng albularyo. Dalawa ang nakasanib. Nako, unti-unti naman nakakuha mo si Rebo. Again with the Ionic Edge. Securing the kill para kay Hajizi. Nako po, Thurs, 2.2. Almost 1.8k ang advantage ng Bren Esports sa Omega. At unti-unti na rin nakakuha ng items sa mga mages ng Omega dito. Clock of Destiny para kay Carteezy. At nakakapitalize na ng Bren Esports yung kanilang advantage. At unti-unti na rin nagkakaroon ng item. Nare-repel na nila si Heath with aggressive plays. At kung nakikita mo kung paano nila i-controlin si Heath, Heath is doing a great job. Pero kasi, si Pew at si Carl, grabe yung binibigay sa kanyang attention eh. Minsan naglo-look back sila dun sa may monster or jungle monster para bakilin ng onte, hakasin ng onte, para mapababa yung buhay niya at mapilitan siya umuwi. Ang ganda ng control ng dalawang teams, mga kaibigan. 5-2. Nakita natin kanina kung gaano kaingat yung mga members ng Bren Esports and both Omega. Pero itong time na to, nakakita tayo ng mga reaction. Mas maraming reactions compared to first game 1 and game 2. Mukhang nakakuha naman sila ng magandang stun. Help Kupa ginamit para madelay ang inevitable. Flapteezy ginamit ang kanyang ultimate kay Hajizi. Pero may Tempest of Blades na gamit niya yon and winners out lang nila Leon. And Carteezy, kahit may sanib kay Lusty, hindi niya kakayanin yung 5-man na assault na nanggaling sa side ng Omega. Perfect placement para sa Guardian's Barrier ni Heath. Na-control niya kaagad yung flow ng momentum. Parang nagkaroon ng isa pang side yung cave ng turtle kanina. And with that, they're able to capitalize. And Toshi with the perfect feathered airstrike na takedown kaagad nila yung mga dapat na members na pwede mag-deal ng damage. And with that, napantay kaagad ng Omega yung score. 5-5 na at unti-unti na rin nakakahabol. When it comes to net worth, ang Omega. Pero Thurs, napapansin natin dito, talagang hindi pa rin tumitigil ang Bren Esports. Sila pa rin ang parang nagkakaroon ng aggression. Sila pa rin nasa attack position. And si Heath, napakagandang Guardian's Barrier yon para makontrol yung Claude. At kung papansinin mo dito, grabe din yung farming capability talaga ng isang Claude. Talagang umiikot-ikot lang siya. Kumbaga mapatay mo yan once or twice, hindi mo pa rin mapipigilan yung bilis niya. Matabawasan mo ng konti yung uptime, but still, if you cannot invade yung jungle niya or hindi mo siya mapatay ng dire-diretso, magkaka-item at magkaka-item yan. Rebo, try to get away. Yung stun nandoon, yung slow doon sa feathered airstrike. Tatama pa rin. Pero alam mo, hindi pa rin talaga enough yun para mag-takedown ng isang Uranus. Hindi pa rin enough, men. Pati naka-ready na rin si Angela dito, si Lusty, para i-responde kung sakaling ma-takedown or ma-1/4 ng HP ng Omega dito yung Bren Esports. But Bren Esports, syempre, hindi pa rin sila hindi pa rin sila magpapatalo dito sa rotation. But look at the aggression of Omega here sa bottom lane. And Rebo, sinusubukan lang nila i-clear yung wave. Pero
dahil sobrang tagal ng tinake nila doon. Yung buhay ni Haji bumaba ng todo. Heath tumakbo paunti, paalis doon sa may Torre, and si Carl Tizzy meron ng Demon Hunter Sword. Yun ang advantage kapag merong sprint yung yung Grok. Okay lang kahit di siya naka-retribution, but the capability to run away and preventing any slows using the sprint, malaking bagay yan. And also, Bren Esports, sila na nagka-capitalize ngayon at nakikita mo yung advantage. Yung turn ng axis dito sa side ng na kanina lamang yung Omega, pero sila ngayon nag-start ng mga laro. Nice angle with the, again with the Guardian's Barrier, pero hindi pa rin yung enough para matrap o ma-reset yung turtle. Hindi pa rin siya enough. Carl Tizzy sinaniban na dito ng isang Angela. Flap Tizzy. Nahuli si Toshi. Toshi. And oh my goodness, hinahuli siya. Gumamit siya ng flame shot. Pero hindi pa rin enough yun. And Flap. Grabe pwestuhan niya dito. Talagang nadidisrupt niya yung positioning ng side ng Omega to the point na pati flicker niya nagugulo lahat ng pyesa ng Omega. Indeed. At makikita mo talaga yung capability ng isang Barats. And talking about the capability, the itemization, kakakuha niya lang ng Sky Guardian's helmet, so hindi na to uuwi. At lalo ma-amplify yung damage ng Cursed helmet because of that additional HP plus 2,000 para sa kay Flap Tizzy. Sobrang kunat niya talaga. Kailangan niya lang na makahanap ng kahit sinong member ng Omega para i-detone as welcome. At yun yung hinahanap na opportunity ng Bren Esports to start things off. Pero laging dinedenay siya ng Guardian's Barrier ni Heath. Kaya nagkakaroon ng unti pang time si Flap Tizzy para makakuha ng magandang angle. Kasi ang litan din kasi ng AoE ng detone as welcome eh. Ngayon, Omega, hindi na naman nila mahanap si Carl dito. Yes, nabigyan nila ng isang death si Carl. Pero kasi, kailangan mo dire-diretso yan eh. And ang daming kinokontrol na lanes dito ng Omega naman. Yun yung nagiging problema. Bren Esports, clearly they have the upper hand here dahil nga sa nagagawang pressure ni Flap. Flap Tizzy has been playing quite well dito sa game na to. And sa totoo lang, ang dami yung nabibait off ng mga ultimates just because of the Daytona's welcome and proper positioning lang din. Good point. At nakikita natin talaga, when it comes to positioning, yun ang advantage ng Bren Esports at yun din yung mga bagay na pwede nilang i-capitalize. At unti-unti na naman nagkakaroon ng items ng Bren Esports, Brute Force Breastplate para kay Rebo. At napapansin natin, 4 pala na naka-avarice dito sa Bren Esports, man. Kaya ang bilis ng transition ng ano nila, ng power spike nila. Nakakuha sila ng items kaagad-agad. And yun yung overturn. Binato doon kay Few at Lusty, pero pinili niya si Few. Pero hindi yun enough para basta-basta lang masabi na kakayanin siyang alisin doon sa area na yun o kaya siyang patayin doon sa area na yun. Ngayon naman, si Toshi dito, gumamit siya ng Feathered Airstrike and not to harass etong si Uranus, but para maklear lang yung waves. Ganun ka-importante maklear yung waves ngayon at napakababa na ng buhay dito nung first turret sa may bottom lane ng OMG. Wise decision para kay Toshi. At meron na rin naman kasi siyang Impure Rage. So, mana is not a big problem para kay Toshi. Pwede niyang gamitin yung kanyang mga skills kagad-agad. And kung papasin mo, si Few dito nahuli sa may gitna. And that is the Popol and Koopa going down first. Carl Tizzy, nasa area na rin. At nagtatakbuhan yung side ng Omega. And ibig sabihin ba nito, meron ng Lord na makukuha ang Bren o may kukunin muna ba silang turret? Ano nga ba magiging sagot nila dito? Defense nga ba ang pinaka-main goal para sa kanila or kailangan na nilang ibigay? And it looks to me na kailangan na nila ipamigay yun. Yep. Yun ang sagot ko sa question na yun. Omega, okay lang sila na, okay, hindi natin, kahit -1 ang Bren Esports from that scenario, nandun pa rin yung mga strengths ng Bren Esports that they can capitalize on the objective of Omega. Pati, masyado na masikip kung tutusin. Pero talking about masikip here, Carl Tizzy choosing to go for the Blaze and do it dun sa may choke point at Bren Esports, umaarangkada na naman. Ay, hindi sasanib si Kenji. Kala ko sanibception na naman eh. Oo. Hindi sumanib. Tahimik lang. Pero napop na rin yung kanyang ultimate. So, it's a good opportunity na nakikita ng Omega na yung Bren Esports ready pa rin lumaban. Kahit lumamang ng unti o kahit nagkaroon ng unting tempo ang Omega, Bren Esports still playing really aggressively and looking at the net worth, 35.7 at sobrang bilis. Parang increments by 2 ang nangyayari dito sa side ng net worth ng Bren Esports against 30.6 ng Omega Esports. Necklace of Durance, no, nakuha na agad ni Curtizi, going for a lightning truncheon. And ngayon, kung mapapansin mo, itong si Kagura din, unti-unti na nakakasecure ng item. Curtizi,
Nagahanap siya ng proper timing dito. Kenji nakatayo lang doon sa may area. Binabantayan lang nila kung paano makakatakbo si Heath. And Heath with the sprint. Ito yung sinasabi mo kanina, pero hindi yon enough para maisalba siya. 4v5 situation. That means Earl TZ, automatic, may switch sa utak. Luminous Lord na. Tara, let's go. Let's go. Ang call dito ng Bren Esports. And look at Carl TZ here. Zinozone niya lang talaga si Kenji. Ayaw niya magpalapit. Ayaw niya magpabuo ng stacks para magamitan siya ng kanyang ultimate. Pero Omega, handang-handa pa rin makipag-assault. Mukhang nakakuha ng target dito si Kenji, or rather si Black TZ. Eh nakikita mo naman yung target prioritization ni Carl TZ. Hindi niya pinlano kunin yung Lord. Inisip niya na doon ako sa may pinakalikod, lilinisin ko sila, and yun na nga yung naging play for the side of Bren. It's never about the Lord. Nung point on na yon, parang sinabi niya, sige, andun si Haji, hindi ko ipipilit masyado, kahit kaya ko kunin yung kill sa kanya, alam ko naman may Tempest of Blades eh. Doon ako si sure kill. Wow. Talking about making sure of the situation, Ribo pumasok sa loob mismo ng territory ng Omega para lang makontrol yung lane equilibrium. At mukhang si Few medyo mag-aalangan ni Power of Nature, na-charge na. Pero yung Angela, men, yung Heart Guard. Yung Heart Guard na sayang, pero si Ribo dito against 4 members sa side ng OMG. Hindi pa siya tapos. And yung Lord kanina, kaya hindi na pinilit ni Carl kasi wala rin naman siyang retribution nung point na yun eh. So, mas may paglaro siya sa non-safe environment if ever man pilitin ngayon. Kasi kung ma-retry yun at mahuli pa siya ni Haji, that is going to be something na poproblemahin nila in the long run. Risky, and dangerous. At the same time, Luminous Lord na kasi yun. So, hindi siya pwede mawala. Mahirap yan kasi alam naman natin, nakita natin yung results ng Game 1 and Game 2. Isang Lord lang ang katapat. Hindi pa Luminous yun, pero kaya agad mag-turn things around at kaya agad tapusin ng mga members ng Omega and both Bren Esports yung laban. So mas maganda nga naman yung thing na yun. No? Mag-play defensive ka, wait ka na lang na magandang opportunity. Yes, maganda yung mga risky plays, but in this current scenario, Game 3, points ang labanan, I think it's better to be safe than sorry. It is, Tads. And right now, Omega, they're crawling back. At least they're crawling back. Nakuha nila yung Lord. Hindi man nakalayo yung Lord dahil nga may Claude. Pero kasi, it's something na pwedeng ibigay ng Bren eh. Kasi Bren is going for the long match time or late game. Gusto nila manalo dun sa late game na yon. And slowly but surely, dumarating tayo dun sa point na yon na magiging unstoppable na dito si Carl. Men, talking about Carl TZ, kailangan din mag-ingat dito ni Carl TZ up against Heath. Pero si Kenji mukhang buhay pa. Ang slow pace ng game na itong dalawang team na to, no? Parang hindi sila talaga gumagawa ng big play at napaka-calculated ng mga risks na tinitake nila. To the point na, yes, para siyang standoff, yes, para sila nag-farm lang, nag-aantayan lang. Pero kasi, matutuwa ka sa kanila kasi yung mga maliliit na butas na pwedeng abusuin or gamitin sa side ng both teams, ginagamit nila. Gamit na sulit. Yep. At yun yung parang medyo passive pero hindi. Lagi mayroong mga skirmish. Walang malaking team fight pero yung mga small skirmishes na pinapakita ng Bren Esports pati OMG, makikita mo talaga yung finesse. Makikita mo yung playing defensively but the aggression is still there. And 50 seconds till the next Lord. That is going to be the second Lord of the game. Dahil nga dito sa dalawang team na to, walang kumukuha nung level 1 Lord. Wala nagpa-priority. And talking about the Lord, 35 seconds para mag-respawn ang next Lord. Flap TZ nakakuha ng immortality. Abang si Ribo and Heath nagkakaroon ng match-up dito sa may bottom lane. But look at Carl TZ here. Kailangan tumakbo dito ni Heath with the slow. And grabe yung damage output ni Carl TZ. Talagang porsyento na ng buhay ni Heath yung unti-unting natatanggal. Well, meron naman siyang pull yourself together pero kahit sabihin mo na reduced timer, malaking bagay pa rin yun sa Bren. Kasi sabi mo nga kanina, diba? Small things matters. And talking about small things, Carl TZ, Blazing Duet. And si Kenji dito ay nagamitan ng Blazing Duet. Carl TZ thought na madaming tao doon pero si Kenji lang talaga yung kumokontrol sa kanya. Pero nandun sa may pinakalikod, Kenji, nahuli niya si Few. Nilapit niya pero mapipilitan siyang umalis at walang pagpipilit na manggagaling sa ibang members ng Bren. Maliban kay Ribo and it's a 4v5 situation. Isipin mo, may Lord na available and this is Omega's time
para i-secure to. Nako po. 36 seconds na wala si Rebo, pero ang Omega nakahanap na sila ng magandang position at looking at the minimap, ready na rin ang lahat ng kupunan ng Omega. Unti-unti nila rin na nakukuha yung kanilang mga ultimates. Courtesy kakakuha niya ng kanyang yin-yang overturn, and talking about kakakuha lang Queen Swings para kay Hajizi, getting more sustainability and also additional lifesteal kapag nag-blazing duet si Courtesy. So meron na siyang opportunity to fight back. And ang problema lang dito ni Hajizi is si Flapteasy. Kailangan makahanap ng butas yung Omega dito na ma-takedown si Flapteasy para wala silang ganong kalaking control. At pero doon sa baba, split push. Split push, Hajizi, Ling. Ganito talaga yung galawan. Kumbaga, yung Ling talaga ang magiging factor dito ng Omega. Okay, sige, pwede kayong mag-play defensively. Gusto nyo mag-group up sa side ng Bren Esports. Ano nga bang sagot sa mga group up? Kailangan merong isang tao sa side ng Omega na mag-split push para at least mag-delegate ng isa pang hero sa side ng Bren Esports. Pero next target ng dalawang teams, Lord Area. Unti-unti na nilalagyan ng mga traps dito ni Few. Ito, kahit yung buff, pinaglalaban nila, it's all about the small thing. And Courtesy will secure that kahit na merong level second Lord na available dito, wala siyang pakialam. Wala taga siyang pakialam. Ang kailangan niya lang talagang gawin is just go for the small things. Ling din kasi ang problema. Kumbaga energy, kung hindi mo bibigay sa kanya yon, magiging limited din yung magagawa niya. Oo. Fight on those small things, small advantage. At yun ang magiging key ng dalawang teams natin para ma-secure yung win. Kasi, again, tol, M2 World Representatives itong mga dalawang naglalaban eh. So, mararamdaman mo pa rin parang nagkakaroon sila ng unting throwback na tipong, alam natin kung paano mag-play ito at ito yung mga posibleng mangyari para makuha ng win dito sa side ng dalawang teams. But Flapteasy, tignan mo, may nahuli siya doon, and that is going to be Kenji. Kenji napilitan gumamit ng ultimate para masustain ang sarili. Na-stun siya doon sa may gitna. Pero pwede siyang sumanib dito anytime. Uy, sumanib na nga. And kay Flap siya sumanib, hinatak niya yung dinosaur papalapit. And Kenji, nahuli pa rin siya. Sila Few, sila Rebo, sila Flap, sila talaga yung tumututok dito. And doon sa may taas, si Heath, hinahabol ni Carl at ni Few. Nako po, na isa-isa ng Bren Esports with the sandwich play, with the split push play, ang mga members ng Omega. At nakita mo naman talaga kung gaano kabilis bumarel dito si Courtesy at kakakuha niya lang ng barel. Walang nag-all in, Tads. Walang nag-all in. All about pick-off. Kumbaga, yung nahuli ng Bren Esports, yun yung mga stragglers na talagang umaalis na lang dun sa area at naghahanap ng safe area para sa kanila na hindi na sila mahahabol ng Bren. And yun yung fights na hinahanap dito ng Bren Esports. Nahuli si Haji, Tempest of Blades. And masaya sila dyan kasi nagamit na yung Tempest of Blades. Pero si Haji, French Boys para makatakas at hindi siya mahuhuli. But the fact remains na yung Lord napunta sa side ng Bren. Uncontested Lord take para sa Bren Esports. 12-8, 20 minutes in. At ito na nga yung hinihintay natin TikTok timers. Isang small mistake lang, isang maliit na pagkakamali lang is sobrang risky sa dalawang teams. At ito yung time na talagang ang laking importance nitong next Lord. Kaya ikakapitalize agad ng Bren Esports. Yung Lord nasa top lane, magpupush agad sila, but they have a lot of control sa side ng Bren Esports. And Lord, bumangga na, bukas na yung base ng side ng Omega. Few, hinahabol nila si Haji, and Haji! Tumba! Immortality pop! Haji, makakatakas ba? Si Cloud doon sa may likod! Nagkapaling na sila ng jungler! It's a 4v4 situation. Toshi, feathered airstrike, nasa kanya yon. Rebo, hinatak pabalik. Si Heath and si Kenji talaga sinusubukan ni takedown si Rebo at si Lassie, inaalalayan siya ng todo. Kung papansin nyo, si Rebo pumunta pa doon sa may pinakalikod. And wow! Parang well yung HP regeneration dito ni Rebo with the help of the Angela, Love Waves. Full back to main HP agad si Rebo. At ito, magkakaroon talaga ng away dito. Ito na ata yung full-blown fight na hinahanap ng Omega. Kanina pa sila hindi lumalaban totally. Pero si Flapteasy may nakain, kinuha niya si Heath. At while charge,
binato, pero hindi yun enough para isalba siya. Aha, Flap TZ. Again, Kenji kay Kenji siya sumanib. ulit. Humanib siya kay Kenji rather. At ini-ignore lang ng Bren Esports. Alam nila na okay, wag na muna nating i-take down dito si Kenji. Unti-untiin natin. Oy, pero pwede there strike, Toshi! Patience play! Inantay niya makalapit, pero nandun na sila Kurt, binatuhan ng payong. Hindi nila masasalba si Toshi. Now, this is a 3v5 situation for the side of Bren Esports and Omega. And sa totoo lang, Tads, pabor na to ngayon sa Bren. Sobrang pabor na. Wala ng top and bottom tier 3 turret ang Omega at mukhang mawawalan na rin yung mid after that. At kulang din ng kupunan dito ng Omega. Thurs, mukhang ito na yata hinihintay ng Bren Esports. Ito ang inaantay ng Bren Esports. Blazing duet. Binato sa may pinakagitna. Pero yung Torre, yun ang main target ng Bren. Omega loses game number 3. Bren Esports gets the 2 points. And this instant replay is Winning moment. Winning moment is brought to you by Master Thurs. Kita mo naman yung reaction ng mga members ng Bren Esports. Slowly but surely ang nangyari dun sa Game 3 natin. And wow, yung patience nitong dalawang team. It wasn't the highest scoring in terms of kills dito sa buong MPL. Pero yung patience ng dalawang team. Kumbaga, poke tayo dito, poke tayo dyan. And kapag dumating tayo sa point na meron isang nalagay sa alanganin or mali yung pwesto, tsaka natin sila ipipilit. Yup, at nakita natin kung gaano ka patience. Eh, sabi mo kanina, di ba? Yung mga small details, malaking bagay yan. Yung kahit yung simpleng creep lang o kahit little wanderer lang, malaki agad yung impact na kayang ibigay when it comes to skirmishes. And with that control from the buff area dito sa side ng Omega, yun yung nagkaroon ng dun nag-tilt talaga sa side ng Bren Esports yung in favor of Bren Esports the whole game. I really think that this is an example of a series na sobrang taas ng skill level. Like, hindi siya yung pinaka ma-action, pero kung titignan mo kung lahat yung ginawa nila para ma-set up yung sarili nila para manalo, makikita mo doon lahat ng intricacies, lahat ng maliliit na bagay ginawa nila. Wow. And that was, naniniwala ako paminsan, ang low scoring kill na game. Minsan usually nagpo-point yon sa high level of play. Oo, kasi yung mga small details Kumbaga, maingat ka in a point na mas nakakaroon ka ng presence of mind yun sa mga small details na okay, kunin muna natin to, push muna natin to, at yun yung magiging opening. Wala nagpapadalos. Kumbaga, calculated lahat ng bagay, di ba? Lahat ng bagay calculated. And there's such a thing as a calculated risk. Yeah, there is. There is a thing as a calculated risk. And yun yung mga risk na pipiliin mo kung gagawin mo ba o hindi, given na meron kang percentage sa utak mo kung ano nga bang pwede mangyari. But still, it is all about instinct about these players, and Bren Esports and Omega, they made it work and they gave us one hell of a show. Maraming salamat sa dalawang teams na to, pero for game number 3, hindi pa tayo tapos as we have Wolf to give us the full scope of that game. Pave the way para kay Carl TZ. Yan ang nag-iisip bigla ng Bren Esports para sa series na to, at least yung last 2 games of this series. Well, matagal naman na nilang ginagawa yan. But let's look at this particular game and how it went in favor of Bren Esports. Looking at Omega, interesting na kumuha sila dito ng Kagura and Farsa. Tasling, ang taas ng burst potential nila. May setup sila ng glue, pati na rin ng Grok. So, technically speaking, pwede sila mag-setup ng mga kill parties. However, Bren Esports, kahit pa simplehan mo lang yung pag-iisip mo about Mobile Legends in general, meron kang dalawang tanky side lanes na mahirap patayin or at least kailangan mag-commit ng kalaban ng sobra-sobra. Tapos meron kang isang Claude na poprotektahan mo lang at hayaan mo lang mag-farm. And that's exactly what happened in this game. I mean, if we're looking at the damage output ng Omega Esports, nakita natin na kaya sigurong i-burst yung Uranus or kayang i-burst yung Barats. Pero 2 of them together, kapag napakomit na ang side ng Omega Esports, kahit pa napakataas ng items nila,
kukulangin sila ng damage. Do take note, however, ang gusto kong i-point out sa Omega is, kahit pa nung time na nalulugi sila sa Bren Esports, mayaman pa rin si Toshi at si GZ. At majority din ng gold na napunta sa kanila ay meron din si Kurt. At naging parang si Kenji at Heath yung parang supporting role in a way, kasi sila din yung tanks. However, the problem is, meron kang Ling Burst Made na naka-DHS, tapos meron kang Farsa, Divine Glaive, meron kang Kagura. These heroes, theoretically speaking, kaya nilang patayin kahit Uranus. Kaya nilang patayin kahit Barats. But two of them together, tapos meron pang Angela to heal them up, and then you have the damage output mula doon sa ating Claude. Doon na nagkaroon ng problema ang Omega Esports. At maganda rin naman ang objective taking and early game pressure na nakita natin mula sa side ng Bren Esports. And actually, pag tinignan natin ang mga highlights na ito, doon natin lalong maintindihan kung ano nga ba yung strength ng lineup ng Bren Esports. At for example, Omega Esports, maganda pa rin ang kanilang objective taking sa Turtle dahil marvelous na talaga siya GZ. Parang pag may retry siya, kaya niya talaga nakawin. But look at how they were able to protect si Carl TZ. Yung dalawang tanks, gumagawa ng plays para sa Bren Esports. Hindi yung tank roll, yung literal na tank heroes. Like yung Flap TZ, pati na rin si Ribo, Gold Lane Uranus, na hindi kasing kunat ng isang EXP lane Uranus pero still packs up a punch at natatangki niya yung damage output ng Omega Esports. More than anything else, hinayaan din ng Bren Esports na makapag-farm si Carl TZ doon sa jungle pati sa mid lane by actually putting so much pressure doon sa side lanes. So kumbaga na-sustain ni Ribo pati rin ni Flap TZ yung sarili nilang lanes, hindi ganun ka-explosive whatsoever, but the fact na na-keep nila yung side lanes ng Bren Esports na intact, it also meant na maganda ang map control ng Bren Esports. Finally, the turtle goes in favor of Carl TZ, and from then on, nakakita na nga ang Bren Esports ng farming patterns for Carl TZ. Omega Esports were able to get pickoffs. Hindi naman natin pwedeng tanggalin yung idea na mataas pa rin talaga yung kanilang burst potential. Pero in this particular clash, na-dissect nila yung mga members ng Omega Esports. Nahiwalay nila si Heath, eventually nahiwalay nila si Kenji. At nung follow-up na Lord fight, ay doon na nga nalugi ang Bren Esports. Tingnan mo yung backlines na kinuha ng Bren Esports. Omega pa rin na makakuha nung Lord, yung last hit sa Lord. Pero natalo sila doon sa mismong clash dahil sila ay na-divide ng mga members ng Bren Esports. Do take note, bakit crucial na ma-divide dito ang members ng Omega? Kasi kung titingnan nyo ito, may, dito na natin ma-visualize na not enough na yung damage ng Omega Esports. Kasi kahit buhusan nila si Ribo, kinakaya nila, but they needed 4 heroes just to take him down. And then eventually after that clash, in that particular area din, same area, makikita natin na yung Omega Esports ay kinulang na ng damage doon kay Flap TZ pati na rin kay Ribo. Another dissection of Bren Esports doon sa galawan ng Omega Esports, meaning to say, naiwahiwalay nila yung mga members ng Omega Esports, kaya isa-isa nilang napatay. And eventually, they were able to get the Lord. Now, the Lord push mula sa Bren Esports, it's very, like they say, elementary. Napaka-simple lang. And nakuha pa nila yung kill doon kay Hajisi sa likuran. Although, you have to really commend Omega Esports na dive nila kung nasan si Carl TZ at nakakuha ng kill. Ito yung sinasabi natin. Binate ni Kenji, yung mga members ng Omega Esports, binuhos yung yin-yang overturn, yung feathered airstrike, lahat, pati yung cooldown siguro ng Tranchon, na lightning Tranchon ay sinama na rin, but not enough damage output. As we see, pag nag-late game na, doon na mamomblema yung lineup ng Omega Esports. There's really just no damage. Pero, technically speaking, pag pinagsama-sama nila yung Ling, yung Farsa, yung Kagura, meron silang damage na kayang pumunit ng kahit Uranus or Barats. However, hindi hinayaan ng Bren Esports na sila ay madali nung combo na yon. MVP of the game, the GOAT! 165,000 damage taken at isang death lang. 515, saktong-sakto sa event natin. And celebrating the last match of the regular season with a finesse play from Ribo. Napakaganda ng kanyang pag-take ng kanyang sariling role bilang gold laner, but at the same time lane sustain para sa side ng Bren Esports. At hinayaan nila, sabi ko nga nung intro, they paved the way for Carl TZ to be able to farm. This is why Bren Esports were able to take the M2 World Championship kasi alam talaga nila kung ano yung kanilang roles per their roles in a way. Kung ano yung trabaho ng bawat role na nandun sa Bren Esports, alam na alam nila yan.
And that is the reason why they were able to get that win. And para sa iyo na gustong manood at manalo pa ng skin worth 599 diamonds, all you have to do is join the live watching rewards through scanning this QR code or going into this link. Good luck sa iyo. Sana maging part ka ng first 30,000 entries na may chance na makakuha ng skin worth 599 diamonds. That has been my analysis of that wonderful series. At Bren Esports. Tawagin natin na Bren Esports, blazing to win, pinagsabi pinakakita. Pero yung Torre, yun ang main target. World Championship or M2 representatives do it when it comes to Mobile Legends. My name is Wolf, your analyst, at ibabalik ko na to sa ating mga casters. A very fitting series para i-end ang ating regular season. Thad's last thoughts about the game? Well, talagang ma-action, patience. Pinakitaan tayo ng mga teams natin kung paano maglaro ng short game. Pero sobrang patience, low-scoring game all throughout. Pero ikaw, Ters? Masabi ko lang, ang init ng regular season. And for sure, mas magiging mainit pa ang ating playoffs. For sure. For sure Maganda yan. to, Sigurado. Kasi kaya sure yan. Ngayon, nakita na natin lahat ng pwedeng makita. And kayo ngayon sa bahay, nanonood kayo ngayon dyan. Kung nasan man kayo, medyo napadighay ako dun. Pero ganun talaga. Hindi naman narinig. Ba't kung sinabi, yun yung problema. So ayun, guys, nanonood kayo sa bahay ko, kahit saan man, kayo din ay may sarili ng mga manok. Manok, mga team. Maganda to for them kasi kaya nilang sakit talisahin kasi doon. May sarili na kayong pambato sa playoffs. So make sure guys na i-support niyo yan and do follow all the pages ng ating mga teams. Kailangan nila i-supportan nyo and congratulations sa LPE at Signal Ultra for making it doon sa ating regular season. And guys, that is it for us dito sa ating Casters Desk. Maraming salamat sa lahat ng nanood. And ang tagal din kasi nun. Ang tagal din kasi nun. Kasi considering na week 1, andito na kayo. Isipin nyo, ang dami natin pinagsamahan at parang wala man lang, parang ang bilis lang eh. Ang bilis lang. Parang ano lang eh, parang ka lang kumindat. Parang ka lang natulog ng isang araw. Totoo. At nasa week 7 tayo kaagad. Ters, isipin mo yan Week 1, all throughout, kung ano yung mga pinagdaanan ng mga teams natin from the main qualifiers, 1,024 teams, kung yun nga ba yung tamang number, but it's around that number. Kung ano yung mga pinagdaanan ng mga teams natin, especially sa mga nag-qualified teams, Work Oster Force, LPE, but unfortunately, it's still a good run for LPE. Pero yung mga teams, nagkaroon tayo ng unti pang storya sa side ng Bren Esports na nagkaroon ng unting downfall nung first few weeks, pero umaangat sila na umaangat. At up to this point, nakita natin Bren Esports able to win against their contender, or against another M2 representative, Omega Esports. And clearly, grabe yung mga performances, yung mga underlying problems ng ibang mga teams, nasagot nila nung second half. Nakita naman natin kung paano gumalaw yung mga players ngayon at nag-iba-iba yung understanding nila ng ML pagdating nung week 6, week 7. To the point na meron tayong mga nakikitang lapu-lapu mid, may mga Barats mid, may Hayabusa mid. Wow. Nag-evolve pa. Pag nasa mid, bigyan mo tubig. Bakit? Nasa mid eh. Okay. Wala, bagal! Nag-load! Mag-iisip ako ng ganyan soon. Soon. Totoo naman, di ba? Nasa mid nga Pag kasi. nasa mid, lagyan mo ng tubig. Bigyan mo tubig. Tama yan. I mean, magdadala nga ako ng baon ng ganyan next time. Magbaon ka next time. Magbabaon ako ng ganyan Kailangan next mo time. baon next time. Ba't hindi ka pwedeng masamid kasi may Hydro Plus tayo sa akin. Meron tayong Hydro Plus. Maraming salamat din pala sa ating mga sponsors and also Hydro Plus. Men, ilang beses ko siyang ginamit kahapon. Natulog ako, pagkagising ko malamig pa rin yung tubig. Oo. Ako din eh. Pero alam nyo, guys, it's been a wild ride dito sa regular season. And looking back at the regular season, may favorite moment ka ba? Sa akin may favorite moment ka ba? Tingin ko yung marami kasi, pero ang pinaka gustong-gusto kong moment sa regular season natin yung mga Kagura flame shots ng ni Kyrie especially. Kasi ibang beses yun yung steal ng Lord using the flame shot. Man, isipin mo hindi ganun kalakas yung flame shot. Depende siguro kung late game. Pero yung lightning truncheon na proc, ang napakalaking bagay. And
Guys, ang dami memorable moments sa MPL Philippines Season 7, and do remember that this is presented by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Download the Giga Life app today to discover and enjoy your favorite double Giga offers all in one tap. With the Giga Life app, napakarami yung pwedeng gawin. Tads, magbilang tayo. Mag-add ng load. Number 1, mag-subscribe sa Smart at TNT offers. At syempre, you can easily check your load balance in just one tap. Sobrang simple nun, di ba? And guys, sa lahat ng nanood dito sa regular season, sa lahat ng mga casters na tumapak dito sa Tagalog, des pati na sa English, isang karangalan na mga pagtanghal para sa inyo. Papasa na natin to sa ating panel. Bren Esports is now in the upper bracket. Again, never underestimate the heart of a champion. At kakausapin natin ngayon, walang iba, kundi si Rebo. Hi, Rebo! Oh, si Few! Few! Hi, Few! Hello! Alam ko sobrang close nyo yung execration. At yung game 1 pa lang, pinakaba nyo sila. Mukhang talaga nirespeto nyo yung glue dun sa game 1. Nag-play safe ba kayo dun? Ayun, di rin kasi namin kaya talaga i-clash eh. Kasi kapag pinilit namin silang dive in sa tower, mapapanish kami. Mabilis rumespo yung Matilda eh, pati yung Ling. At ngayon naman, makakalaban nyo ang Blacklist International sa ating playoffs. Tinalo nyo sila nung nagtapat kayo. Now, ang Bren, you guys usually stick dun sa mga classic comfort hero picks. Ang Blacklist International, nagtatry sila ng mga ibang heroes. Ano sa tingin nyo ang magiging biggest challenge para sa inyo ngayon sa playoffs kontra Blacklist? Siguro yung 1 week na preparation na hindi namin makikita kung ano yung pine-prepare talaga nila eh. Kasi baka yun nga, gumawa sila ng ibang strategy, hindi na sila mag-stick dun sa ginagawa nilang 4-1 na strat. Kaya parang dun kami mahirap. Pew, yung mga fans nyo, ang saya-saya. Masaya ka ba today? Ngiti naman dyan. Ayan. Oo, kasi ako nakapag-battle lahat kami. Despite kahit talo kami nung first 2 weeks, nakabawi pa rin kami sa upper battle. Ano ang mensahe mo sa lahat ng mga nanonood ngayon at yung mga die-hard Bren fans? Sa mga sumusuporta sa amin, simula nung week 1 kahit natatalo pa, maraming salamat, nandiyan pa rin kayo. Congratulations! Celebrate naman kayo, ngiti naman dyan, isang ngiti. Yeah! Congratulations! Pew-pew! Makakalaban ng Bren Esports ang Blacklist International. Talagang dapat abangan nyo yan. In 2 weeks, yan na ang ating playoffs. At ito, iniimbitahan ko rin kayo sumali sa ating mythical raffle draw para manalo kayo ng mga papremyo. Meron kayong QR code na makikita right over here. Meron tayong mga katanungan, kailangan nyo lang sagutin yon. Kung talaga nanonood kayo ng MPL, talagang sobrang dali lang yan. Meron din tayong napakadali. Ito ang live watching rewards. Another QR code makikita nyo right over. Dun, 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 dun. First 30,000 kada game, di mo nanalo ng mga in-game prizes and treasure chests kung gusto nyo ng mga diamonds at kung gusto nyo rin ng mga skins, perfect na perfect yung live watching rewards. And of course, meron din tayong 300 diamonds brought to you by Mpl-Ph. Ang tanong namin, how do you live your life at full speed? Using the hashtag #LiveLifeAtFullSpeed. At ito naman, ang sagot ni Max Ezekiel Makaraig. I live life at full speed by watching MPL and by supporting my favorite teams, RAFFLE and Bren Esports. Hashtag live life at full speed. Ayun na nga, ng Bren Esports nasa upper bracket na. Sabi ni Joff Legendaries, ay ang ganda, legendary! I live life at full speed by supporting Mpl-Ph throughout this pandemic and playing MLBB with friends without bashing others. Kindness and patience is key. Nanood to ng Miss Universe, kaya ganito yung sagot niya. Yes, alam mo talaga ang MLBB talaga naging company natin during the pandemic. So, keep on playing para mawala yung ating mga stresses and worries sa life. Sabi ni Omega, Arion, I live life at full speed by simply supporting every team in MPL Philippines Season 7. Yay! Supportahan talaga natin lahat ng ating mga kupunan. They work really hard to get here. Si Maurice Alexander Ki Villacampa. I live life at full speed by working hard and playing harder. Oo nga naman, pagkatapos ng trabaho, umuwi sa bahay, mag-grind na mag-grind, mag-rank na mag-rank para tumaas ang inyong MMR. Ito, sabi ni Christian Daniel Dayang,
I live life at full speed by grinding every day. Hashtag live life at full speed. Congratulations sa lahat ng ating mga winners. 5 random lucky winners nakakuha ng 300 diamonds. Brought to you by Oppo A94. Live life at full speed. Hintayin lamang ang kanilang message sa inyong Facebook para maklaim ang inyong 300 diamonds. Heto, ang haba ng ating araw ngayon. Balikan natin yung mga resulta na naganap ngayong Sunday. Work Osterforce na 2-1 ng LPE, Blacklist International swept Onyx, Execration, uy, ang ganda ng laban niya kanina na 2-1 ng Aura, and finally, Bren Esports, 2-1 ang Omega. Grabe tong araw na to, Rob. Yeah. Ang haba na ng araw, ang ganda pa ng mga pinakitang laban natin sa buong laro na to. Yes, understatement yung yung just simply long day. Pero kung isipin mo dito, yes, nanalo yung Bren Esports on this final series natin. Pero parehas silang panalo kasi Omega already secured their upper bracket slot doon pa lang sa game 1. And meanwhile, dahil sa reverse sweep na ginawa ng Bren Esports, na-secure naman nila yung kanilang upper bracket. True. Saka alam mo yung pinaka-nanalo dito? Mga fans. Yeah. Sila yung tunay na nanalo dito. Jam-packed weekend ng MPL. Itong buong regular season natin, napaka-memorable. Kasi kung sa aming mga kaso, sinasabi namin lagi, every season, na ito na yung season na napaka-close ng mga laban, mas mahigpit pa yung mga laban natin ngayon. At ngayon, ito ang ating final standing sa last day ng ating regular season. Aura at the top with 26 points. Ang Bren umakyat sa number 2 spot, securing the upper bracket at 23 points. Work Osterforce, even though parehas sila ng puntos, it's win over the other. Kaya nasa taas ang Bren. Work at number 3, Onyx at number 4, and Signal at number 5. Sa Group B naman, tignan nyo kung gaano kalayo talaga yung Blacklist International with 32 points. Omega at 21 points. Execration at 20 points. NXP at 18. And finally, LPE at number 5. Well, we all know, nakita na natin kung gaano ka-dominant, of course, ang Blacklist International overall. Pero, would you agree with me, Nomad, na yung points, yes, you get the chance to be on the upper bracket. Pero pagdating kasi ng playoffs, parang somehow nare-reset lahat ng mga nangyari sa regular season. True. Past couple of seasons, pagdating natin ng playoffs, alam na kagad natin, ito yung malakas sa team, ito yung hindi magpe-perform na team. Time and again, laging nababaliktad yan. Yung hindi nagpe-perform na team gaano, sila bigla on top. Yeah. Yung mga on top, sila bigla sa baba. Yung buhay nga, parang isang gulong. Sabi nga nila. At sino nga ba ang manlalaro who finished on top? At the end of the week, ang MVP of the week natin, walang iba kundi si Carl Tizzy ng Bren Esports. After starting the season with 3 straight losses, Bren Esports is rounding up into form, heading into the playoffs after a big week 7. That included 2 wins over Signal Ultra and Omega Esports. A big reason for these wins has been the play of jungler Carl Tizzy, who sent a strong statement in their victories this week. Now against Signal, he was named MVP in back-to-back games using Benedetta and Ling as the world champions cruised to a 2-0 sweep. Now against Omega in a rematch of Season 6 Grand Finals, he was deadly using Claude in their 2-1 reverse sweep victory, and other players like Blacklist International's Wise and Kyrie sa Onyx, they were also considered. But for these performances, Carl Tizzy is our MVP of the week. Well, Carl Tizzy is Carl Tizzy. Sobrang deserve ng bata na to talaga yung mga, not only the blessing, pero yung recognition din na meron siya. And coming from the M2, getting the M2 championship, wherein nag-start sila dito ng, sabihin na natin a little bit slow, that's 0-3 loss, pero they ended up still on the upper bracket. Hindi nga lang number 1, pero still, that's still on upper bracket. Yeah, and from Carl Tizzy from Season 2, nung solid pa lang, all the way into his World Championship run with Bren Esports, the development was huge. Like, sobrang laki ng agwat niya from when he was still a rookie in MPL to him now. The multiple times na nakita natin, nakapag-outplay siya ng ilang tao, time and time again with the Ling. Yung Claude pinick up, minsan questionable pick pa yung Claude on the jungler, pero he still proved us wrong. His mechanical prowess on its own is deserving of this MVP award. And if anything, kung tuloy-tuloy niya ginagawa to, baka siya yung maging playoff MVP or MVP of the season. Maybe. Well,
probably pwedeng mangyari yon. Pero syempre, like what you mentioned earlier, no, na magkakaroon tayo ng a little bit of reset, and given that ang makakalaban nila is Blacklist International, round number 1. Pero ang ano lang dito, no, sila lang din naman yung nakatalo sa all throughout ng regular season on Blacklist International, at kaabang-abang talaga yung laban na yon. Sobra. Number 1 na pinaka-inaabangan ng mga tao talaga yun. No doubt. Ito ang ating mga regular season MVP of the week. Week 1, KLVJ. Week 2, Edward. Week 3, Oheb. Week 4, Kyrie. Week 5, Benny Cutie. Si Yawi naman para sa Week 6. And finally, Carl Teasy sa Week 7. Wow, looking at all the MVPs ng ating per week, mapapansin ko rito si Yawi. Si Yawi yung pinaka para sa akin na magsa-stand out. Bakit? Kasi siya lang yung tank. Sa pitong weeks na to, most of them were it's either gold laner or jungler. Pero to get an MVP of the week for a tank, ang laking bagay nun. Yeah, masyado malaki kasi yung impact na ginawa ni Yawi during week 6 that gave NXP their victories, much deserved victories as well. Pero yung pinaka nagsa-stand out sa akin dito, alala ko pa yung MVP week ni KLVJ na alam natin lahat na na-accident siya na nun, but he still was able to deliver a performance worthy of being called an MVP. We all remember that. Ngayon, 4 na serye ang naganap ngayong araw na to. Talagang nahirapan kami kumuha ng ating mga top 5 plays. Pero talagang sa sobrang ganda ng pinapakita nila, eto na ang ating smart top 5 plays of the game. And at number 5. At number 5, Execration versus Aura. This was all for Execration dito, and they managed to secure the game for themselves. We see the Lord stolen by Execration. Aura really did not have any answers to this. Pero at the same time, Kilowatt started to go ham. Benny Cutie started to go ham on the Alice. Yeah, and for our number 4, still Execration versus Aura. Ito yung naging comeback mechanic dito ng Execration, and Chaknu with the phenomenal play with this Grak. Kaya even yung mga players from Aura really tweeted na grabe ka naman, sobrang commended dito ng mga galawan ni Chaknu. Kahit alam mo hindi nakufra yung gamit niya, yung Grak, kahit nababaliktad niya pa rin talaga yung mga initiation, and giving not only vision para sa side dito ng Execration, and all throughout the game, Chaknu, siya talaga yung bumuhat dito sa specific clip natin na to. Chak Mamba is really the mentality dito for Execration. Meanwhile, at number 3, it's Onyx versus Blacklist. The first series that we had na 2-0 sweep for the entire day. This is the Lord Seal, if I'm not mistaken. Ay, hindi pala. It's a Lord secured by them, but look at the backlines. Wise alive, Kyrie being chased down. They get the pin on Oh My Venus as well. Dito tumuloy-tuloy yung Onyx eh. Napatagal nila yun eh. Look at that, yung dodge doon sa may Tempest of Blade doon sa Matilda na yon, it really made the difference. But para sa ating number or top 2, Aura versus Execration ulit, ito yung laban eh, no? Na parang ang daming highlights naman ng mga nangyari. Pero look at that, yung order of brilliance, yung pagpitas dito sa Lunox na to, this made Execration confident enough para tapusin na yung laban na to against Aura-PH. Yeah, ang ganda pa ng timing ng flicker niya talaga dun eh. Talagang dulon-dulo. Meanwhile, the top play that we had for the entire week, game number 1, Bren versus Omega. Lord take Bren Esports already in the back foot. Circling Eagle connects onto Flap, pero it's not going to deter Bren Esports from even pushing forward. Lusty in the back lines. Tempest of Blades being used up. Omega just completely stomping Bren in this game. Yes. That team fight. Alam mo kung aalalahanin mo yung buong series, hindi lang isang beses nagawa ni Haji yung mga steals with this link para sa Lord. Pero I think that was twice. That was twice. Ito na talagang hinihintay nyo. Sino nga ba maglalaban sa ating playoffs? Papakita na natin ang ating playoffs bracket. Ang upper bracket natin, Aura, kakalabanin ang Omega. Bren naman, kakalabanin ang Blacklist International. So magsisimula ang ating playoffs sa May 26. Sa lower bracket naman, nandiyan ang Work Oster Force kontra NXP, Onyx kontra Execration.
At ang ating Grand Finals, magaganap yan on May 30th. So meron tayong Best of 5 at yung Grand Finals, Best of 7. Mahaba-haba yan. Yes, mahaba-haba. Well, we will be having like 2 series per day. Pero lahat ng laban natin dito na Oman and Mara, best of 5, except nga sa minention ni Mara na Grand Finals, which is best of 7. The first time na na-introduce to was last season and sobrang intense sa mga laban to the point na every team, kahit anong strategy pa yung kailangan nila i-pull out nila, kahit sobrang risky, basta alam nilang kaya nilang manalo